lang pinili na po sa ma. Pamudi. Hindi mo sabi ng mga ito. Hindi mo na pamudi. Aga. Maano yan? Iyo aga matyatian. Pagkang din. Pagkang din na yung po. Nakulit-kulit ano ni ka ano? Nakasiya. Si ano? Kasi ba mag-anabakal kami bala na JJ? Ano may naling kami? Naka-ano motor, nagasi-ati yan Jim. Naka-motor. Kalimutan. Baka may nito. Pagbakanton. So, bukulit ito. Kasi yan na daw katon. Ako din ako daw. Ipod ka daw. Sige, pag-abot ka sa makanito na dito niya. Hindi ka tayo yung sabag mo dyan. Ano? Yung ikaw ko ano ito. Tinakda. Tinakda. Sila. Ako na sila. Pilaling ko yung kami sa dugo sa ano. Wala, pero ang pinawalat mo. Itong bala. Wala. Ako na yun. Siyempre. Kaya. Yelo nga. Yelo ako. Yelo. Ano mo? So, may akatama kami na yelo na namura mo. Meron pa mong cater na ko sa ano. So, wala mo ngayon na may nakin na nito. Nakin, violet. Violet ito mag-banta rin. Ano man tama ko ang nakin? Mag-spin. Ilang rin na Jake, sa try mo. Mag-try ka, try. Mag-try ka. Try ka. Dahil, mag-try mo. Mag-try ka nga nila. Mapal-pal siya. Alam ko, ma'am. Dahil ito, kasi ito. Pag manuwal kita si Jake. Di nag-try. Halina na ako. Hindi ba ni bato ni na repair? Ha? Tatagagin ni ba ni bato na repair? Ay, bad na ko. Hindi ko na kayo. Kunti na bilis. Ano wala? Ipa, na, content delete na mag-moded. Content delete ko. Yun! Dito, content delete na mag-moded. Bobo yun! Nagdawdan. Ayan o. Ayan o. Ayan. Umabot ano? Ayun na, abot na. Last year yung turn. Pinala niyan. Pinala niyan. Katukawan. Katukawan doon. Katukawan. Luwa na sa nila. Ano lang mo kantor? Major. Abot na siya. Major kantor. Ayun ba? Uy, magpagadan ka. Paano man ito magpagadan ba? Magwala ka siya. Alam mo, magwala ka siya. So, bago mga ako na ano na. Ano man ito din sa mga tao din? Matayang git. Ha? Sugari ka. Batang. Ano batang? Ano nila po? Limang batang. Limang batang. So, kuya, ano, pari naman. Hindi ko, dama ko yun.
Motivate na dali ko. Ang talaga ng pagpapagod. Kaya ito lang pumaturo ka, mag-puspon. May ansugad kino, wala na ano, pinakain ng mga kapatid. Mura, ganito. Ang barat kita ni Jeff, silag na puti. Ang galing kami. Para naman, so, wala ko na nagagamit. Pag ako lang nagagamit ko na. Ano ba sa'yo pag kailangan solo pero may ang bilin mo. Okay, natuloy na lang. Oh! Gagat tao. Kapten Roblox mo katawal niya ang gamit. Butang orang nito dito. Sa din talaga itong binakaol. Baka na ipon. Yung ano. Gado sa din ko itong pag-laro na. Roblox bagaw. Wala man. Kinanon nito. Ikinausaling. Sa din itong pag-laro. Ako medyo. Bakas din. Kadak lang din ako kata. Medyo dito. Kaya tawar na. Turn scary. Kadak lang medyo. Timbuli na nga, 99 months old, ugarin lang. Yung, hindi nga. Pinapa man ako ng financially. Black. Siguro sila. Wala nga, natadakulong ka na nagagamit. Kaya nga, mga marangbong. Ito nga, nakakonsige rin ulit. Or, black. Yan ang gusto sa mga ulit. Aray pa sa ulit. Pero, Wala kang iya, kami na mo. Kami na mo eh. Debate 1. Debate 1. Ito. Iskila ka? Hindi. Nag-ano lang ako school. Pagdating po na po, naninitod. Yan ako. Ay, so, ang hilo na ko yan eh. Nalilo kayo na ako na. Anong hilo? Yan ang may hilo lang mo. Pagkita ko yan, trabaho. Tapos ko na nga. Dati ko ito yung pinapay. Alam mo, gabaro ko niya ito pala. Si Tima rin, 5 ako. Mahagat kami daw ng kapita. Dahil 5 ako, tabang sa ulo. Nangyari na yan, nga. Sa ano? Sa ano ko yung pinagawa sa bangge. Ano, rin ako na si Tima sa bangge. Ay, patanaw ko manilo. Ako na to. Open man. Sa to. Turlane, mapira ka. Mauliang gamitan sa Captain Roblox. Para magkito gamit na gamit. Ay, ma-retrieve ko pa lang. Ano mo? Aram mo yung password. Ito naging pagpalupado. Matibay yun eh, ano. Maski pa pa kung galit ka. Ano na sa na? Wine line. Password. Public. Ano na yung pangkulo? Minimin. Ha? Magic! Malak? Mga? Ano na matapya? Puro mo lang ba? Dito yung siguro. Ay, naman na lang.
Sino ko din? Ano na? Sino rin sa kadali ang malabang? Ay, sili. Okay ba ito, Jerry? Ito, nagkaroon na taon naman lang ako yung hindi na ako. Wala na ako, Jerry. Bakol! Yung ina. Sino? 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 Oo, nakito. Oo. Ano ko? Nag-ano yan? Ate, Tre. Ito muna. Makapigpirin ako. Pero may mga dada pa kamo. Saan pa ako mag-ano? Kung may ano. Pigpirin. So, kaya nalawak ko dyan. Kaya pinabayaan ko na ikap. Ano ka na dyan? Mapera ka ba yan? Ika na. Sorry. Kapag GGT, ang Sige, mapera ka. Ha? kakapong Nakapun ko kasi na. Sugot ko yun ang ako. Ikaw mag-black ka lang. 95. Para adik at ayos. Ito na yun. Ang gawin na natin mo yung dahil. Hindi na ba yun sa barit ng ano dito? Barit. Ay, malik na mo lang. Ano na dito? Kaya na itong gusto ko. Maganda ko lang. Wow. Hindi ko talagang maslak na ayos ba? Hindi siya nag-iit ako. Alam mo, nasa bitat ko din talaga nag-iit ako. Ito. Tani ko lang. May dito. Ay, ito. Wala pa rin siya. Ano ko yung ha? Kuri pula, orang punya pula mau betul. Inabot siya ng mga kalaban. Ako may kumate. Ate-ate yan na eh. Ate-ate anay, kamaate aditoy. Hindi nga madaw kanulitin yun. Nakadas daw dito tapos nakamikap tapos nakauwi. Hindi mo talaga yung video ako. Video sa Lisay. Mama. Ano? Ito Merry Christmas. Happy New Year. sige, sila nga siya kano. Nagawag siya kano. Ruth, may ano, may na. Nag-ano ko? Germany. Nag-ano siya kano. Nagkano. Natakon niya. Pera. Wait, nakabay sinagat. Nakapira? Kabay sinagat. Ay, Yan. Wala rin siya po. Ha? Hindi mo na bukas. Matumbas na lang kayo niyo. Ano yun? Ano ka lamang magbubuhay? Magbubuhay, ah? Ano yun? Wala Huwag sa sira. Huwag sa sira kasi magbubuhay, ah. Kasi Hindi siya pang Sabi mo, ang kita dyan siya. Yak. Yak. Gula dyan. Gula. Mapira ka na bolo. Makakal. Ma'am, bilang kita. Puta, Hindi ako nagsira. Walo, no? Yun ang pabag sa sila.
Damas hindi man tigil. Pag nakuha na yun, iba po po. Ano yung tinakawat ko? Merry Christmas po. Kanina mo. Tawalin ako to lalo ako ito na marurag. Hindi ako yung sa kuya sana. May ginawa na nga niya ako. Tawal mo tol. Hindi sa iba. Sabi ko. Ah, Kasi kung gay. Oy, pag natawan ako ni Bator, mag-aaral na ito. Hindi naman alam mo. Di ba ito? Ay, oh my, tayo. 0, 1, 2, 3. Nagpipipi ako. 0, 1, 2, 3. Dati naman ito. Ano kayo kang nasasabi mo ako? Manuklik na. Ay, so, tatawan ako nito. Oh, may po ito. Ay, ano? Papamukano? Ay, dapat ano? Papamukano? Ano ka na mag-break? Wala, di ba mo na nag-break? Papamukano? Ano ka na? Pero ano na? Ano na? Hindi ako. Garo mo tuloy itong suway like ano? Bako, ano, garo mo sa parehas kang ano, stila. Ano yun? Ano nito? Garo mo dito na yung bar. Kasi itong stila, tuloy na pa itong ano, bako mo yun dito. Kaya pa rito. Kaya yung kami yung dito. Medyo dito nga. Lloyd, ano yun? Ano? Di ba ito na mo kayo yung ano, pinunta mo ko sa iyo. Sila na ako kasi. Tuway tayo. Medyo gusto ako na ng ano. Ako yung nagtitinda nito. Ano? Oras na kuya. Mawiling lang ako. Boy, sila na ba? Oh, ano pangalan mo? Pag natawa na kasi pag sa kuya na may pero na natin sa oras para din mo buto na may photo mo kaya sa hindi nga Dumduman mo ang ano kasi Hello. Ay, punta kami na rin, ano? Oo. Why? May oras na baka mo, sarap ko. Kumay sa'yo, ano nga nito? Ano nga na, hindi sa'yo mo lang? Kumay sa'yo mo lang ito? Ulo. Sino ba ito? Kapag. Ulo. Hello? Kumay sa'yo. Dahil mo tangan niyo. Mora ka. Stop it. Ilan mo? Ikaw. Ako yan, to, hindi yun, ano lang doon. Ako yan, nagamit ka. May CG na ito. Pera ko. Yung si CG na yun. CG na ito. Alam. Oo, hindi rin mo na sa iyo. Gaganda na sa kanakot ko. Yung, nag-delete ka to us. Ay, di ba rin ito?
Di ba na ako, tol? Di ba na ako, tol? Ano concept yung ano mo? Parang ano na pinakaw. Ano pinakaw? Awal mo ko nito. Kasi kaya lang pinakita rin. Ano pangalan doon? Senator, ano na ako? Ako ka? Marit di ba ka? May ano ka? May patay lang. Oh! Mag-open ka talaga. Nag-open ka. Ayaw. Oo, di ba na nag-click? Nag-click pa ka. Wala mo ba kang like? Wala ba na yun? So, wala ba kang like? Siguro. Bali na po. Paano ka mag-o? Uy! May sabay tinwalitan. Ano po Ako may ano so, nag-date ako. Dala ka na na mag-date. Why need na sana makaguri ka man eh. Why need na sana. So parang what? You. Pagka. Ako mag-date. Ito, sada tol. Sada pa. Sada. Hindi na biyaro. Kasi mo. Ito. Wala pa ko. Yan na nakatanaw. Yun na ako. Inagayak kanimo. Inagayak kanimo. Baka mo rin sa ulit ako. Murang na. Ako konsualo yun o. Video rin. Video. Kumon, kumon. Ano ba mga sigsit naman nga magkano? Hindi mo rin mo daw pa kasi po. Dahil may mali. Bubuk itong body. Kikikay. Sila pa ang ano.
yan na. Wala ko din naman paski ka na dito. Maski nila pa rin na ano, mga gagawin. Ano dyan, maglalagay ko. Dyan na lang dyan ang gusto. Awan pa ko, naghanap ko na sa Umali kayo. Umal kayo. Robin. Wala ano naman tinibig. Iwan ko. Iwan siyo. Ano ba kita ko kayo nyo? Makapatat naman yung kasi pa doon. Kita ko yan na rin. VIP gawin. Kulit ang nasa. VIP? Bayan natin painit dito. Yan naman sa ano din. Kailangan ko ang VIP to. Kailangan VIP. Kami to ko na kayo. Huwag mo lang gamit na ako. Magsubli ka kay to. Yan, magsubli ka kay to. Parang nangyari din sa makiba dun. Uy lang malakot mura ko ninyo. Ako yun. Kaya pinakamaurang minatang. Wala na ito dito. Pinay ko na ito dito sa mga kanan. Lane, sana gamitin mo. Marag dito nga nandito dyan. Daligan nyo. May trash to. Bakuli. Shit, ano yung Ano mo, kapil mo ko na yun. Ayan o, clear. Daligan nyo. Kaya wala ka tayo sa banda. Yung tayo ka sa ako na ito gamit mo. Okay. Oh! Hello, nagkagawantok mo. Ay, di ba? Ang daya na pala. Magkakata naman tayo na yung bugis. Wala lang ba? Paul, sa'yo namin. Yay! Sarap mo kanya. Kain! Nagpala sila na. Kain! Dinakay mo yung drink. Aray mo, Diba?
Gusto mo, may gusto dito. Gusto mo. Ang may tao. Alam ka, alam ka, tapos may buwan. Pinasa ng kambiwan. Albong! Ano? Ano? Ilang sinabak ng kambiwan. Gusto mo naman ako. Parang mo pa Yan. Ayan. Uy! Wala ka doon. Kita ko nito. Kambiwan. Tawal nito. Paano mali? Para na ano po, para na sila. Ano mo ba? Doctor. Para ilalim mo sa ano ko. Wala ito. Ilipat mo. Hindi mo na ito gano'n. Bilang gano'n nga sa ano. Si ano si Kalbo Bagatlek? Nagpatawad ano ang biwan sa postol. Sa kuyo, 300. Yan. 300 sa pagpina ka mo. Na ano? Pero pa ano? Iperero. Yan, doon sa 300. Oh, makapay. Kamay mo rin ang matibol na talaga itong dugo. Pero kung yung laon doon sila ay, iba na talaga matulog talaga. Iba yung laon sila. Sabihin ko dati sa pagkakatulog. Mura ko ng kalukalaban pa. Come on. YouTuber. Para medyo YouTuber na yun. Lang Steven Paul. Nakalaw ka dyan ikaw lang pinag yung madala ko, malaba ko. Kailangan mo ba si Steven Paul yung Mano kami. Kami to. Lagi sa trip. Ang bait ako. Kita ko ako. Wala mo mura ko na nakita ko dito. Iba nga yung chita ko. Iba nga si na-chita ko ito may nag-chita. Iba ito nga halawin na ito. Ito nga daw. Kasi kasi ni Belbaris mura. Mura ko na nagkumarin. Oh, ano yung bagat ito?
Uwi na nato ng mga palikin. Hello. Tingali ito yung nakalang video. Sabi na sa kuya nakikit. Nakapos ako alas 7 baga. Kung nakita ko lumikit. Kung nakapos na suso. Ano ito? Ako na akong masugal. Ito. Dapat na akong magutin. Mas kaya na ako magutin yan bro. Sigilin mo yun. Para wala ko na. Mas umalit kasi umatik ka na. Kasi na ako magbibigay. Nasunod ko sa ay! Yung dyan ko kada kaya. Para ba sa kanila kaya ito buda. Sunod ko buda. Ay, yun. Makaapin na nyo. Ano? Silang iwan ito. Yun mo. Nakagat kang ano. Tama na yun. Ako. Ako. Sugod. Kung nagkaroon din ko ulit ako eh. Yan ang mga ano, nakala. Ba't ang ay ano, tinuso. Ba't ang hindi ano, nali, nakalaw so ano. Ang matarog ka. Ali. Ala, nagkari yun. Nag-sit pag ako sakto. Day ko mag-click, nag-click. Ako wala. Nakakapatid ko. Naging ay, mapag-ginag mo. Hello, mo. Ano ka na? Wala ako yun. Ano ka na? Tumakap. Yung may sila mo, doon tayo sa na yan. Alam mo, balon mo, doon mo sana. It's the Pwede nga ilaya na nito sa rawan sa marot sa basketball. Ilayo, kailangan natin sa dahil po yung pero o kailangan natin yung ayos na. ano yung kada pa ako kita sa malugin na ano gamit mo muna gamit yung tao ano ako Nice, kawan. ano gamitin mo gamit mo yan gamit mo sa susunod ako hindi ako kumain na sana Ano ko daw? Ano, Rodel? Ayun din. Kapag na bahay. Yan o. Bugang medyo. Bugang medyo daw. Yung super ka rin na bugang. Oh, tingnan ko. Hindi ko na. Ano yung sana? Pero, ayaw nga na, baka kung ako man na natitrade. Ako pa man yung magtotoo. Bones. Kinagtainig ang pit-pit ba? Kinagtainig ang ano ko. Yung pagkakata mo na ito punta. Abi ito po lang Jane. Dahil na Jane. Yung ano na sa narang Jane. Kaya mo. Roger ba? Oo, pagkabilong ka, di ba Jane? Bawal on. Oo, masing kape. Kamay sa'yo nito. Hindi wala. Sabon. Ano yan, bisin na yun. Hindi ako manandito eh. Kasi nga ito sila daw magpakasagwa. Kasi ito sila nakakilala eh. Ako, mag-ibo. Ano,
Pagkakas kita mo bago kita. Nag-truck iyon. Truck doon. Naglalak-truck iyon. Ano yun mo? Gamit ang ice cream. Ikaw man ako pa naglalak-truck ka. Ibang malit ka rin. Wala na sana. Emilia rito. Makagat? Ang dami umarugot na ako. Ang bato, ang gagawin sa dami ko. Tingnan ba man? Oy! Yo, dapat talong ako. Wait, lumagay. Akira ka yan. Say lumagay. Mahal ka basta. Mahal mo. Naman yung subaya. May drama na ako ba? May drama na ako. Apoy ko sipat na ako. Apoy ko sipat nagkakamatiban yung siya ko lang ako. Kung ginagawa doon, kung nagkasugma. Ito, Ako, lagi ako. wala ka naman ni ako. Ka naman ni ako. Ano sabi niya, Luski, pagkala ako. Sabi ko pa kasi, Luski, nang nakalangay po ko. Ako po yung nagtiskisi. Hello, alis ko na italas eh. Sabi ko sa iyo. Ano ba yan? Ano yung nag-okay? Kaya yun, no? Tapos yun, ano? Naliwago ko lang kung ina ni Billy. Ito ba na? Ako lang ko si Jay. Bro, ako sa Ginamit ko lang yung kita. Uy, Uy, nagiging! Gamit ko sa kita. Ako daw. Ano mo? Baka malalat pa to. Nainip ka pa pala. Yun ang sumakot. Alas kita ko. Oo. Ako'y tarat-tarat. Hindi nga to. Wala nga ni Trey. Bibi. Hindi ang bala. Hindi na ako pili. Hindi ka pa sa tulong. Abangan na ako. Para mabigay ka din ang gano'n. Sabi ko sa tulong. Nagano ka pa dyan? Hello! Di pa nga niyo po. Uy! Hindi na-click. Ganun Ganyan pala napakalak ng mga kukulit ko eh. Ano ito kasul? Para ano, kagatan ka diba? Ano ito patret? Arsiyan. Ganun ako. Labanan. Okay. Kaya na pagkalak ng mga kasul ng sarili. Iinit mo na kawat pag magkasok. Diba nila kayo? So, tiga po. May nilagalan ko. Bawlat na rin siya. Bitaw nagalan ko. Kung sa kaya ipatik mo magpili. Kung sa Ikaw kung sa atin. hindi na ako nagkukunsat. Smile. Ay, makakawin. Maka-1-0 ka ba guys? 1-0. 5. Back up. Right, meron ka, Trey. Ako mo.
Walang pala isang natin. Sabihin mo ba? Sabihin na natin. Sinasgani. Ano ka naman nila? Tinurod sa ulo nila. Tidak po takbo. Pila pala na naman. Pwede talumit ba? Bakit? Ayaw mo ipatuloy. Iyan o. Abangan ka. Kumain kung maabangan mo. Papalo, may di ba ka Oo, hindi ka naman sila. Hello. Makadaw ba ko? Lakon dito. Sulo. Night nga, di ba parehas kita night? Ito ko yung Pag nagpaday ka, same account. lumo mo din malungkot. At nakakala ng mga traitor. Kaya nga, night, magpapatay ka ng Janet dyan, night. Ano kaya ako dyan? Sige, sige. Uy, nagpaday na din ako kung dito. Nagpaday na ako. Dadang ko yung Palot naman. Ikaw lang ako kami, gawin na lang nag-i-fight. Sila ka daw, mapatilyo. Ayun. Kasi nakasinto ka ka. Alam, sabi ka na tatapukong ko. Please. Thank you. Parang ka na lang kita pa. Wala, nag-click ko. Wala ka pala. Wala, di mo lang magpapasukan dito. Lato ba, tapasok ka? Ang gamit mong dito. Ay, nakita tayo dito. Yan ba, may babaglat ka na. Nakita tayo dito. Wala tulog. Wala kayo ka. Gusto pa lang ng resort mo. Lockdown. Lockdown na. Buhatin ko si Patrick. Lalo-lalo na yung sir. Kasi si Doc Mapit, may Patrick na. Pati ka ng lumi. Mati pa yun yung Trick. Trick. Pati ba yun yung Trick. Di nga, isang tao. Di nga, isang tao magkita. Mag-aray. Para makapalo. Oo. Sabihin ko na ito. Abutan pang school. Yung nga na, init na po talaga. Wala, tariwan. Hello, yun po. Kuya lang. Mayroon. Zero kita, parang kita zero. Out na to. Ano, parang kita zero, maujijin mo. Para ka lang. Parang zero. Ano na lang. Ay, dinurog ka ko pala. Ganito siya kuya. Bob, plus zero. Hello, tinagero. Tinagero, take. Oh, tinagero. Wala daw, pwede. Hello? Ayun ka, nagkalikod kaya. Kaya na yan. Ay, Di ba malis ko to? Hindi ka magbubo. turn. Ang bukaday man to, hindi na magkaroon. Yan, may singkita kay paya. Ako sa tray. Ako sa tray. May singkita kay pa. Nada. Pero, wala na. Makakaro. Nada ko to.
na natin pili. Ako na to, Hoy, hindi mo pakita. Na-upload ko rin yung vlog dito, ah. Yun na yan. Pag nagkapitan ko, gusto ko yung ako ko. Napakupoy ka. Kano? Oo, Kano? Ano, bakula, mag-umay sa'yo lang. Kung na-click kano sa ay, gusto ko yung account. So, ako lang nito yung sa ano, Ngayon, delete mo yung sorry. Skip ba yan? Hindi ko lang. Marami kung paano mag-delete yun. Alam ko lang kung paano mag-delete. Tabang na nga si Pero nang sakay. Dulo. Laro tapos. Laro pa! delete na si Wala na ito. Bitching! Yan na, ginitrik. Minecraft ko dyan. Latansi. Bobotang ito mo. Where is that? Hey. Sabi ko na to, sinabutan ko sa mong kalaban yan ang motivate pa kisa sa nagibo ko ini ako sa civil pa sa rin. Where is that? Hey. Where is that? Sinabi ko ron. Kitintay ko na. At nasabi ko ano, pag-fly review ito, for release in the email. Earlier, so? Really, you're gold. Really, yun ang payo. Wala nga, tako ko pa yung sinukat ng wala o tampong kantags ko ba kamalurong kayo. Ako, pinangyaro. Start ng bubo. Pinaro, nakabutak naman, sir. Nagpaas tayo. Hello, tinapon sa magic on my phone. May lapis liko. Ay, sabi. Alin na naman ito ang mga bobo. Ang naging nagyapat ulit siya. Ang naging napirma yung tulog. Kasi may kung talaga kita. Kasi may focus sa tingin pa. Kasi bakit arog ka yan? Tuloy may video. Bakit dyan nag-ano? Naarap ang kayo dyan makikita sa ito na bago ka lang. Tama-tama. Oy, may nag-delete ng password! Aray, kaway line! Wala. Ari na sila yung ano na sa kay button lo. Oh, ano yung nilagay? 01461. 014161. Ang password is this. Parang mo, yun. Nagano. Iya mo mo po. Alam mo. Ako nagtatalo mo. Ako ay sino kung may pagkakalisira. Ano ka, dikit magagpano lang ko. Dahil man na yan. Nata ko ng kasa dyan sa inaw. Pero kung kaya dito mo, patayo na sa patayo. Nakabang mo na dito. Inugaan ako, akong dapat ako, ilay, sinatubi, akong dapat ako, Ako na. mukha ka subok ako, sinubo, pagka na ako to. Abang, ilan na skin. Hindi ka nagkao. Agad na kayo mga kapag. Ay, tapos ko sana. Revenge.
and math. Ano yan? Ako ang tray. Yan ang sanaw. Ay, gagamitin ko na. Guyaan pa naman. Ay, ulit na. Ulit na. Ulit na. Mapakain pa ba? Ako sa break. German. Ano ba? Malipat ako dyan. Uy, sumiso ko dyan. Malipat ako sa ano, sa break. Alam mo, sino? Mapagod ka dyan. Ano? Patrick, oh, ano, nalog ako. Tawag na. Kumbi ba? Mga, Kumbi ba kita buto? yun yun. Dong. Up. Go, dito. Ang piling mo magbaw, ang lusin na control, at magic ko magbaw. Hindi ako nagulog. Hindi ako siguro maganda. Tugso, mura ko ng dyan, tugso. Bago ang ganda. Ako, nakakmay ba sa baba? Hello. Kaya makawa.
Ibang klase nga dati yan ito. Gimana ito? Sa Barilian ito. Nadayo ito. Ay, gusto mo ba itong ano na yun? Sayang doon sa Ha? Kasi baka ano ko na ito, ano to? Magasin. Baka nila sa magasin mo. Ito ka pa to? Wala mo. Logan ako. Logan ako ni Lolo. Kasi mura po ito. Bakit pinili? Wala na sa ako. Nakataon. Ito bubo mo ng puto. Bakit dito ako may kabuang? Sinuko. Ay, kaya ka mo to? Ay, kung kahit magdala ko ang talod na eh. Awat ko lang ako sa talod. Hindi mo ito. Kasi dito na kayo dito. Ha? Dimaan? Ay, ito muna. Ito. Open that ka muna. Ay, nakaka-burn. Basta kung makakulok ko sa Open na po. Ano? Ano ba yun? Baka nag-wait. Baka nag-wait. Hindi mo agad. Atatasan ito ibu. Kung wala tayo sa video, panamit ko sa kanan. So, hindi mo na ito ito. Paano ko na? Wala ka pa. Ito muna pa. Muna ako. Makapuko ka ka ng pulo, zero. Hindi ko daw. Kano? Todo. Pirmi mo daw all. Kami man kita ba dito video. Ay, ko, nali mo ito sinas. Ano, nabawi pa. Ha? Nabawi pa, dahil ha? O, dahil ang pagka nabawi. Ikaw, di mo ito ito. Ako. Ikaw, para mag... Anong rock ito? Pag-spin? Direct? Dinabon? Dinabon sa pinaka? So yung nabirik, pinakarego ko dun siya. Raw ko mo yun. Yun. Nagagad dati yun. Pasay. Nagdadati ang digdig mo. Pasay lang. Mayayos! Mayayos! Tatag mo malasat yung live mo dyan, ha? Mapaaga, mapalas doon sa mag-exercise. Kasi, siguro yung Malasat yung live mo dyan kami may pakawat. May nisipin sa mo. Tangan ko lang, hindi lang nagmumotok na to. Lang yan mag-kid. Ang subang nilang makakawat mo. Wala ko sa palibok ko mga motor. Ano? Wala dyan. Ay, nagigil. Dahil na lang ako makawawunta. Hindi mo nilalaro pwede. Di ba, all ko ko yung ano mo ka dati yun? Ito ko yung mali. Pwede lang daw mag-provide ng ano. Para mo kami sa Iyo. ano ito, linig-linig oh.
Dog. Dadang, kita nakabert, di ba? Ang tao. Hindi ka mo sa sabi. Ano ba niya? Kasi nakamulong. Sapang baka dyan, hindi nga naglugas pa sabi. Sa main part, dumalat, naglugas. Ah! Nakakawat ko mo. Yan. Sino nagawa to? Ano to? Buti na lang ah. Sino nagawa to sa lugar? Kamusang. Ha? Kamusang eh. Magkano? Hindi daw. Nagawang biyo kami kay Tabuboy to. Tudulong ko lamang ito kung pagparte na gawin sa kumuya. Pero kung sa akin, Natay. iwan ba din? Gawa ko, biwan ito. Mabira ka to. Nakakuko pa lang ito. Mabira ka. Ako. Makawat na ako. Ba? Very good sa mga wala pa. Mo! Lubos ka nga sa buting mo. Balik na siya kapit na. Ayan, isang bote yun. Ayan. Lubos ka. Sulo ko naman, no? Hindi mo lang sa bote. Sige, may nakapit ninyo. Kaya ba kinakuli? Ronaldo. Outdated. Mabira ka ba? Kung si Tabuyo, bakit na masana? Oh! Hello, Physical to. Okay, siguro muna po. Hello, Century Shop? Oh, Century Shop.
Oh. Hindi ka pa nga. Bawat ano. Hindi na mabuhay. Don't stay away for too long. Kaya Nagsabi sila ano? Kinalaw. Ang Kinalaw. Kahit ano magano. Sabon. Hindi na. Hindi na. Para na, wala sila ng bakal kami. Sindra ko Patrick. Ano na sana? Horse Dragon. Hindi mo na ako laong. Sindra ko na ako. Nakagibon ako ro. Hindi mo na niya ako makalaong. Sige, pero minuto mo lang. Nakalaw. Anong room? Anong room? Anong room mo lang sa Or, Dr. 20.
wala ako digdi. Wala mo na yung Yung kayo. Abi yan ang akong talit nila takot. Oh, yung bang pumunta din ako na ito. Sana. Really your dog. Really your case. Really. Ay kaya ikitig jalo yun. Kahit nanunod ito ko sa. Uyo! Ay na nagkano kaya? Nag-cute ayo. Nag-cute kaya tulong ayo. Yung pag-alive, may dala ko na nakapad. Punta ka dito na sana. Galit na. Punta. Utang may nag-apos pa sa. Ano yung pula-pula yung nagabulan na ito? Kasi pag nag-apos na yun eh. Ako ko man man. Uy, manggagana ako. Ala, sarap na. Punta kaya nga lang. Punta. Pwede yun daw. Punta kaya kumusot ka nga yun.
Really, your dog? Really, patawag. Oh, shit! Sa planet Earth, may sarong planet. Drake, may sarong. Drake, may sarong planet. Drake na, yung bulta pa no. Abang Abangers kang hinayo pa ka? Really, your dog? Rice ko mo. Ano mo? Rice ko mo. Really, your dog? Buot ka na, yun. Pinata na kami ng pagkabot na. So, sumundo kayo sa alam, sir. Kabang gold, ay diamantes, sarong ba po, icon. Really, your dog? Hey, not bad. Oh my God. Ang bilis ba pulis yan? Ini. Ulo kong si ulo ko. Indicto. Really, your Sakay dog? ko tan ako. Really, your dog? Really, your dog? Say dito is kinakiyot ko. Ano, they know Oh, ano sabi to? ko nga, ano yung ito? Ano yung tumako ah? Indicto ito. Ako nga nila, dito ko tumako ah. Nalataw na indicto ito. Pinalay ko ito. Ikaw mo kung ako yung Victor kasi may gusto ah. Babang na siya. Nakaabang ng kapwa ko. Sige ko nga na. Really, your dog? Really, your dog? Wala, matimas na ako. Wala pa ako. So, mapemera play against no. Ano? Really, your dog? Really, your dog? Really, your dog? Ano? Bakit hindi ka bawal? Really? Yung tawag. Dahil abang na lang ako. Really? Hindi ka nakikita ko. Bawal. Nakakasantang. Betul. Iba lang eh. Order mo na sa mga. May buto? Hello, anak bata. Saan ka punta, Trey? Punta mo? May tubo ka pa eh. Bukas sila, bukas sila. Bukas sila ka, bukas sila. Aling. Orang mga bala. Pero. Ano mga po? Wala na pauta nandun kita doon. Really, your dog? Andiyan pa ako doon. Really, your dog? Really, your dog? Really? Ano, nagsuhod na. Ikaw pararo ka. You're so bad, you know. Hilingat ka. Really, that dog? Ayun, ayun po. Muna ako, sigurado niya eh. Ako, umaga na naman, at doon na kami. Kapatid. Ay, Yung yung bali, wala pag na. Ano na. Really? Pwede na no, ikap na ka no. Yeah. Ano, pag na ano, nakita. Hindi na kita malas. Really, your dog? Jupiter. Huwag na ka naman yan ako. Kayo mga. Ano po mo? Nagsasyal kaya nga, check nga kaya, ya. Mas ika, araw-araw mo ay kumain. Siyempre, daanan ko ng style ng bulo. Ika, istay mo puto. Pogi mo. Sino pa daw ang nagkantahan ko, hindi pa daan mga kadaw sa pamandukan nito. Ay! Sino ba ang buwan? Real dog, real Kaya dog. nga, yun. Wait, sino? Ay,
Happy birthday, Yodoy. Dati. Happy dato. Happy dato. May pamboy ka ba yan? Really? Really? Ano? Talaga. Really, your dog? Ina-install ko pa rin yung kilala. Really, your dog? Diba, ma? Ito ano, katanita? Next na nararamag ang mga ano, ito. Video. Ay, sa mga, dito may kabatar, dito, barka ng ito. Ano naman? Hindi makapala dito. Yung gawin yung bini. Really, your dog? I don't care your dog. Really, your dog? Really? I'm Lumusito. into the... Busyat. Yupla. Mase. Walking to Hindi the... ka mag-abo. Parker ka. Parker ka pa. Diyan makaigo. Yung abang siya, din niya ako. Mase. Walking to the... Tansa ng kayo. Wala ba natin? Bago ito. Piling niyo ba kayo kung ano? At yung turo-turo Walking on fire and the Ako ka na, dog. Happy New Year, never. Stop taking that one ding, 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 ding. What up, hello, all hello. Arin, video to. Alas ya. Alas ya, abang yun. Puta kayong din ako. Alas ya, putang nga, igo ko da. Looking to the earth. Oo, saan ako dun yun? Ano ba? Oh, ito din nakiklik. Wala na din nakiklik. Ay, kaya. Alas ya. Really, your Alas dog. ya. Alas ya. Puta kayo din nakiklik. Alas ya. Mabila ka pa. Matiris ka pa. Wala na, ikaw na ito talaga. Alas, initritis. Bonso. Wala na Puta kayo pa. pagbagsak na dito. Uy, wala ko na po. Ngayon. Puta kayo inyo. Wala din ka pumaigo. Pero iskol mo. Ano mo? Napadang ko to. Iyo, Don. Iyo, katalayo ko. Diba mo? Ako niyo. Yung ko yung ano. Parang pa daw. Ay, ayos na. I don't care. Ang. Sabi siya, Ano, ito na umaagi doon mo. Turn ahead. Gago ka. Punta kayo din nakiklik Bubo na ang yung... puta. Pinudalaga na papaya. Bubo ang puta. Utang yun ang gago. Hindi ko na pala siya. Gago ka. Gago Huwag ka. ka na nga eh. Sorry na eh. Oo, Oh.
Wangers na na. Wala kang awa, no? Wala kang awa ka. Uri na rin. Merry Christmas, motherfucker. Lirik daw. Ano John, napalas ka John? Bawal mo kaya itong asentihan mo? Wala na ate, ang mga bawa na ate, lilig-liligan. Anak mo mate. Pipirira ka mo. Really, you're down. Nag-aral ka mo. Ano na ako, malat. Aray, mga baro-baro mo na ko. Hindi mo nagpunta? Hindi mo nagpunta? Kung pa kayang nego na ito, handa ko. Kulintin. Gusto mga pipili, baka mga yabo. Marsan yan. Bumon. Saka yung hat na sa ito, no? Ano, paro? Lagi lang sa kanan. Dalagan mo sila sa may ka. Sinan, mo. Oo. Nilaro. Togs, paano yan? Togs. Wala akong pakialam sa'yo sa sabihin mo. Basta ako naglaban naman. Wala yun, no? Ginawa ko ang lahat, lumaban ng bata. Bumaba na pa ng abang nila. Ano kita, ano? Ano, rat-rat, ano? Iwan ng mga ko. Payong kami ko. Laki daw, babe. Mars. Pistolot. Kailangan na, Reggie. Sige, tara nila. Hindi na to. Bago pa yan. Bago ba biyak nila? Yan, ako itong malipat na sa'yo. Oh, pwede ko. Ang mga tira daw. Ang manifestation daw ka. Gusto daw kumalawang ano. Parang, tubig. Dapat may tubig na sa to. Yan. Kulay nila, patid din. Nila to. Alig na ako, black may tubig to. Yes. Huwag yung digdig. Yan ito. Oh, distraction. Buti rin stove. Oh, sige. Break mo. Wala do gold. Yung pwede. Pwede na talaga pamano. Nasa. Pag naubos ang iba, alipat mo na. Sing-sing. Grabe, kaya na po, bebe, kapot, larapok, patarap. Kasi din. Hindi na nabutog sabi. Ikaw, tarapos. Lipat ako, Hindi mo, ano. Para, pagtuloy mo na ito.
Rotas. Emilio. Karinahin. Wala lang ako flight ko. Sino ko natin manichilisi? Karinahin. Nailan sa paulig. Ay, lang ako doon. Thank you so much. Tapos the game. Tapos lagi, mga sniper ako kahit. Sige, jangan suka na naman nagkataga. So, ginito siya. Pag yung palis na rin ako, may kasunod na doon. Mag. Kapag nga ipag-try, makukuha mo lang. Sorry na, eh. Naiklik ang kita po. Nasya. Ano yun? Narawa din yun. Wala, makasugod. Makasugod. Makasugod ay mapatapawan. Ay, puta kahit mo ka na nga yun. Ang sabi. Puta kayo mga ito. Mahal na ito. Ang barbo na naman. HCD. Alam mo naman pa kaya ulo. Sabi ng iyo, dapat ano Mangag. Mukha kayo. Wala na. Kaya nga pag ano ko kami Ang gaba nung ano yan. Ano ba ito? Hindi kita sa nabing. Ano yung paan? Ibang lang dyan. Ay, wag. Dali na dapat dito ko ito. Alam mo lang trick? Ano pa, Ford? Kaya ano. Ano pa, Ford? Bakit natin dito na? Ay, get trick. Ayun, tumat.
kayo. Magkano ka, boy? Boy. Magkano ka, boy? Ganun ba ka Nakapit na kayo. Nakapit na kayo. Ano? Ikaw, yun. Orang minigil. Buwa. Bulu. Ano, di kailangan kung may baskito ko na kayo. Oh, yun. Kailangan nila wala. Ay, ito. Ano yan? Oh, isang bulo. Namin din. Isang bulo. Ito, bumay ko. Ano ko bumay ko ko? Suta na nga, maski na matindi na. Bulo ko lang na. Yun, di ba ko pala, no? Ah, Ikaw, hindi, di ba? bawal. Ginanawan ka ng maligalo mo. Kaya mo ka din ang may buhay na kulit na parang kaharapan ng buhay. Hindi mo. Ito mo mo niya yung Hindi mo yan. Ako parang sniper mo. Bulo ko lang. Oo. Pinatay mo lang. Ah, Wala ko pangayos kaya. You know,
Nagpapagod ako mo. Oo, kasi ito mo. Ano na ba, dili? Bulag na ganap ni kabadilan. Parang, ang makikita ng pumunin na ano. Kato, daw ano. Basta kung gado mo. Wala ka ni. Hubungan natin nila. Dahil kayo ng kalsyon. Ano? Ako na ako ninyo. At nasa to. Nasa to. Open mag. Open mo sa to. Dito lang ang display yun. Ano mo? Connect ko. Ano ka nila? Kasi lang po nga ito. Basta pa din makapagpo. Balik niya kung nagagagadan lang. Balik niya sa kayo. Ano ang nagagagadan ko kasi. Hindi ko ako tinutawag yung talaga. Oo, talaga. Memorable mo. Kasi yung mura kung makakuha ko. Ang sundin kaya kapag Wala man kami ko. alam ko, mahal. Kasi hindi mo. Ano ko mula yun? Say mo, anong kulay, Trey? Ano? Okay na yun. Kay gutom na tayo. Wala ito. Gawa man na ito sila. Wala ito kay Kuya John. Subuan na kadasigan. Yung pang Open na travel. Kaya ito. Open na. Mas sabi ko kay Kuya John.
Bayos masarap. Ano ka kung may nais? Dapat sa pituloy. Then ikaw, Pixel Dragon, 120. Oh, ano pa? Ano yun pa? Yan ang gusto mo kapalin. Hindi nga hindi. bali mo yung... Wait, balik kita. Kita sa ako. Ah, wala ako. Mga punito. Ako lang, si Chuma dyan na sila. Yung table, Kasi ako sa Mikamba. Kamba din din eh. yung makaplang na rin. Wait. Hati-hati yan! Stage. Mamaya ako sa number din ako. Kaya ka nakain. Kaya lang ako. Ito na siya, di ba doon? Yeah, Big Dragon. 120. Wait. Ano yung kamo? Puta kaya nga, parparang ko tayo. Naparparang ko. Nilagot si Joe, balikan na ako. Ano? Kaya, Ha? Gusto mo, nagpa-trip-trip na si Buhay. mga reveal pa. Extra ka? STP ah? STP rin yan. Siyang ka na. Uy, putang nahulog. Uli na ito si Mano. Siyang kalaban. Wala dyan. Nine! Boy, bulit mo. May balik. Ito ka. Barawa. Uy, yun lang. Isa sa ako po sa kaya. Na, Sabi ka na ito.
Ano pa po? Ah, Operator. abo ko magpabagsak. Nagulot ko na tapos. Kung dapat ano na, Ano po yung naglato? Masay ka? Masay ka? Ay, pinag-mayo ka. Malis-mayo ka. para nag-iinis ano, inis lang ang buhay. Pati yan, ikagandang go. Yun ba? Hindi na nabasa ko. Pati ako. Ang biwa na yan ako, kikiran. Hindi ka muna nga hindi ka muna nga yun na yun o. Malaman. Boy naman si CJ. Nakulog sa iyo. Walang kasi sir, alam ka mo. Pagkukulat mo yan. Kuya Blue pa. Alkeb lang. Baku, ano? Soul shot!
Bawat natin ko na, yun o. Pero sa ulo. Ano, aliwag ang Wala kayo magbibigay ng mga siya. Boy. Masih apa? Masih apa? ano pangarap ang yan? Okay. Parang kayo. Ano pa yung mga gusto? Okay. Wala ka lang. Yung ganun. Ay, nagpalit na lang ito. Yung mawala ba kayo? Bayog mo nga ito. Ikaw ba? Ano ko yun? Kung sila ba ba ka? Mama kita tatalo. Si Junjun, nakita yan, si Junjun, ano, nakaano. Oh, may tatalo yun. Yung Jamaica. Kaya ano, si Rita, nakatiyati yan. Ano yung kita natin mo? Hindi lang ako. Wala ko Ano yung siya mo yan, Jamaica? parang block sa lang eh. Gawa ko. Di ba yun? Block sa yung pagwala kita yun.
Okay naman siya. Ano ba ito? Masa siya. Ay, ito dito. Nakadukong kayo na magbaling. Oh. Dito po. Ay, pa. Ay, pa ba siya? Ayun yan, ito. Ulit na bola. Ayan. Play the Gucci. Play the Gucci. Oh, yun. Oh. Well, choppy. Good job yung yang. Oh, tungtong ko sa diyan. Ano ko pala? What up? Ay, di ba tandaan? Oy, oy, oy. Bakit? Lock? Ay. Hindi ko pala nila. Hindi ako, ano, gagayo. Madino. Distraction, gagawin. Hindi ako makakalagda, kalipungan. May manguhan niya, manguhan. Hirap ang Mercedes. Oh my God! Oh my God! You're so high. Oh my God! Oh my God! Mga bagyo sa gilda ko, dapat ako pag-picture. Yan, wala na, wala ko din. Look!
Putang ina ingat ko. Marasyon ka daw. Sit down. Uminagaw, tibyado yun ang mga ini. Oh, hey, sorry na eh. Kaya ka. Ay, sorry na, piyo-piyo. Eh, sasabi ko eh. Kung pa kayo, Natawagan ako. piyo. Sipin mo kayo ito, ano sila, Matira ka tol. sorry na kayo. Sorry na eh. Ito ko kanina daw ko mo ito. Wala bigyan na rin. Yung koy, ano, akaba, bakit? Sorry na eh. Ha? Oh, oh, oh. Yan ang boy, boy. Ayun siya. Wait, sorry na eh. Okay, mistake na ba yan? Correct na yan. Wala ko may lupa-lupa kasi kung ano. Ngayon na. Kumain. Dito sa buto ko, hindi ka magsisipa. Oo, sorry na eh. Diba ito nagawa? Wala, wala siya. Ano ba doon? Sorry na eh. Dalawa tayo. Alam mo na ko, maglawak ko na ito. Asok mga kasi Ayun. mura ko nga John. Yung yun ako magkuha mo. Babang ako dito dito. Napakaw mo. Matabling. Dati ako ni Kawagala. So, uy,
Ayaw po. Sorry nga na, sabihin kita sa tulog kita. Lagi ba? Lagi ka ba siya? Kita para nila. Balikan ko mo kung Newpie din yung mag-alis ka na ba din? Tapos mag-alis ka mo kasi wala pa. Uy, wow. So, policy ka din Matay na tayo. Nawara ako. Gago nga. Ako, ganda rin ang mga bakal. Bra, walang ngawin pa. Bra, walang nguyoy. Ew, ew, ew. Kaplitala ko, lol. Lol. Kasi nasa ulit ako na Telepon ko nga yun. Nawala ko rin yan. Inupload mo ba rin yun? Ayun ba kasi nakapit na po. Give the page. Watch the show. I-share yung kabulo ng video. Kaming gayo. Ako, silang nilo. pwede ba rin lang? Oh, iba play. Ayun. Kita pa ka. Ay, kasi ka na, Jay. Ano?
Nagdarma ka na muna. Tumat na sabot, landed na ako. Hindi mo nalugog. Ang oras ko. Ang bakit? Talagang piniyelo yan. Ginul ba ako? Ano kasi ko ako? Ba't ako magkakumpad na rin ako? Sabi ako. Ito. Uy! Uy! Tangan. Araw-araw niya na daw. Ako, may nilalo yan. Pagkakamay-kamay. Ano gagawin? Ano? Ngayon niya mo sa kakap. Isang naulog. Sumi ba din doon? Di ba kung baga pinagdibatin mo na ako? Uy, ayo. Burnal. Higit ka nga ito kami lagi. Ay ka na yung sumi. Labuan mo may taguan dyan. Yan, mahigit nila eh. Pag-ibak ko ulit. Kami na. Warehouse. That's I'm at the warehouse. Stevens, I'm in the warehouse.
Oh, ano yun? Girlfriend, pinipili. Wow. Really? Ay, ako medyo nung sa akin na yan. Uy, ayip ka. Demo, sumago ko rin yung mga. Demo, kakasakaan, demo. Yes. Oh. Bakit pa, Sage? Mukhang makasundin. Ay, na ako. Ano ko mamagin? Napakandi. Magiging ako. Bakit mo? Gusto mo makapractice ka mo. Ako na dito. Ikaw ko. Yan tuloy yan. Intera nga yan. Intera nga yan. Yan sa yan. Ay, masak mo nga ito. Hindi ako gusto. Ubus na po, ubus ng pistol. Ubus na, ay yun ang gusto ko, ibo. Ubo nga. Sige, sarap paligid, sarap paligid. Kapatid ako. Kapatid si Jim. Kaya kasi Jim. Kaya. Ay, paligid. Bakit ko? Yung abang. Ilan na yun ang gusto ko mga sibling. So, may sibling. Abang sibling. Wala na akong loot. Ay, ito. Arabang. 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 No.
Raya. Ay, sige na, ano yan, offline. May eight. Ay, hindi na. Misalnya gue kira lagi. Ano yan? Sige na ko, sila sa ano mo, ito. Ano ba ito? Oh, cellphone. Ang sakit ah! Napili ko. Ang hayop yun. Aling! Ano yun? Tay. Masakit ito. Tay ka. Hindi ko ba? Ha? Hindi ka ba? Pagi daw. Mainit na may pagkura. Wag ba yung mga ito? Kaya pala, no?
Bayan. Yaw, layo pa. Pwede. Mabuligat ka? Parang ako bumuliron. Ako. Kung dito mo nang iwan. Siya mo yung trasa. Ngayon naman, ngayon lang. Ngayon dito ang doktora. Ano ko yung rich. Ano ko yung mga Teka, kung okay, punya ka niya. Kasi mo ba, uwan-uwan pangat-alan. Hindi ako nabala. Uy! Ang yung lupe. Lapit eh. Ay, napaparang ako yung lupe. Ano pa? Uwan na kang kabut-buwas sa ulo. Ayun po, ayun guys. Ayun guys, ayun. Ayun guys, ito. Ayun guys. Ulo na, wait. Ayun guys, ayun. Naman muli. Oh! Sabog. Shoot ko na kabutulis yun. Oh! Ano ito? Peter, Peter ang ayun ko. Sino nga yung Peter ang ayun ko yun? Bye. Bye. Yan, ano rin yung mga Ganyan mag-alit yung nervous na gabi ng kawa. Ano ko lang ang kalabaw? Yung ano? Kasi nag-draw ko si Open 3. Happy daw yan. Ha? Happy daw. Lagi lang kayo draw. Escape po, escape plus 5. Ako, pakay, laro ka na. Uy. Pero din ako yan ano. Yan. Ito. Apa itu? Mama ko. Ito. Mama ko.
G, tapos G, tapos A, tapos ano? M, gawa ko ba ba? G, A, W, A, K, O, W. Pero common. Wala ko. Ano ang pero mo? Gawa ko pala. Third. Confirm yan. Bakit kaya? Subsidy mo. Ako, Diyos ko pala. Gagawang. Wow. After sa to, Daw ka na? Ano ba para mo pinakaw? Game ba yan? Walang yan ba yan? Tumura po. Di po to. Ay. Utang ko stick ko nga, yung po, despair. May na ka pala na. Hinigilan yun ako pinakita doon. Ay, lang. Ay, imagine na kayo yung mga bilog na ano. Bakal. Oh my God. Kayla. Ano kawat mo ba yan? Ano yung mga yan o? Ano yan o? Baby. Kayla. Ano yung survival? Utang yung white na daw. kung di ako na, Orang yang dulu dia pengen Uy. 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 Anong tawag yan? Ano ba yun? Blackspot kaya? Puro din ko. Ako ng dano. Malawan. Hindi. Alam nga, ipas ito.
Wala nakabutong na yun. Ayan. Diba yan? Sabi mo. Na? Sabi mo siya. Tama ka. Bukol. Bakit siya dua? Bukan dua ano, dua friend. Tapos ang kanto na ano, ang kanto. Uy! Boy. Sino kayo sasakat sa sila kayo taas? Oopsie, gago ka. Nakakabot ah. Wala kayo. Out na sa po. Open. Sobrang blow. Bulok ang pigi ba? Wala bakterya. Oh, curious lang. At katabi sa ano, Wala daw sa core. Yeah. Wala sa core. Dele.
Karain yan, galing. Nakaw ba? Eh, nagbakal ka ba ako? Ha? May di ba sa ano? Wala dito sa ano? Sa pool? Hindi mo sa'yo. Pagkita mo. Marangaw nito po siring. Oh! Ayan na, oh! Bago. Ano yan, ano yan? Mga 8 piso, bigay 8. I want 4. Ah, nakaluwas. Pero ako, ay dito na. Siya punya pala ito. Ah, sinabi! Diba? Kapit ako. Deng! Deng! Kuha ko na yung mga madaki namin bala. Sa mga magkasing wala na naman. Nakao mo subala duman? Ilan sa bala yan? Nakao mo subala duman? Wala naman na magkasing. Wala naman. Wala naman nag-aaral na sa mga magkasing hindi nagkaranapak na. Amin. Mga magkasing tulong ito. Pero kung magkasing mga nagkasing sa duman. Iwan na sila sa green ka na. Sabi nila, yaw, wala nga nagpa-sandala mo. Sana to ko gamit. Ano daw yung may nag-ano rin. Online. Kaya ano lang rin. Nawali na ako complain. Sabi eh. Ay. Uy, kaga! Daniel, sino? Wala. Ha? Zero. One. Ikaw, eh. Magister mo. Magister mo. Ngayon, patrol. Pag minsan, pag may tubig, hindi naman.
kung ayos. March. Organize! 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 Hindi mo nagkagabi. Organize! Organize! Akala ko magkakadili. Nagsirik si ano. Ikaw yung sabi niyo nga sa mo yan, may kiriti. Kundi si Jojo nagpaiba. Organize! Sa ano, si Skelba, si Sino, tulog siya 50. 56 dati nung kay Sino, tapos 63 kay ano, kaya ano, kay Ray, tapos pagpapulit niya, ang prakada sa gato, nakala ko ba galing, ano, email. Matalong na ngayon. Huwag kang ano ka mga rin, dapat dati ang nilig, ano, Marakit ako. Uy, outlet ako. May bagong mga ayok ka mo. Uy! May bagong mga ayok mga hindi ba? Bakit tayo? alis na Jojo, isas steroid. Sino ba? Oh my God! Iba tayo ng gusali. Nagkila ko na tulog. Nagtagal na ako mo. Dos, Oh my God! Nagsarap ko na to. Sabi na ganda na ayaw. kaya pa ako nung napapagawa. Ano ba na? Ano pa karapan? Hindi mo magayon. Merry Christmas, Happy New Year, Pwede na mo, karotado. Dance, yes, Orgasm! Muslim na lang yan, lagi sa perero. Ako yung anay. Ano ulit? U-D, ang spelling, U-W-E. Yung mumura ko po ito. Yan? Oo. Wala may shit din ako. Tama na. Ako yung anay. Yan. Maraming tinawarin. Maraming. Ano yan? Principal. Principal. Yan, hanap yan. 3, 2, 1, 1. Principal. Para di lalanas. Sabay ko ako. Iglot! Tamahan mo ko. Algasam! Ayan ako, 3, 2, 1, 1.
Sa DMZ ka po. So, akin. Okay. Mayroon naman ang may kupri. May yellow pa. Diba? Pag may nakahanap ka kami na mawag sa pwede. Uy, balon ito siya. Vegetal. Yung queen. Pushi. Yun. Bako iba mo lang. Ayun yung pakita niya. Bako yung queen. Harap yung kalawan. Yun nga lalo. Ay, yun na natin. Aga. Ano pa? Punsite lang. Sa nirisig ang mga. Ano ba dito nakalagay? Ano nga iso? Nagbibilang ka dyan. Boto na ba? Bada nag-street. Bada nag-street ito. Lagi na mag-plastic. Lagi na mag-plastic yung mga sa gilid. Plastic bag. Yan sa gilid. Yan dyan sa gilid, buboy. Yung plastic baga sa nasada. Ano yan? Ako yung isa yung may plastic bag, yung may kulay. Kulay na yan. Plastic bag. Sa kulaon na lang. Ganyan mo ngayon, ganyan. Ayan, may logan. Baka yun ang log. Wala ka nito siya rin. Yan yan. Ilang ganda po. Oh, yun na tao. Hindi sa tulayo. Diyan kami na buli na waliligawan. Yun. Uy, ano? Yan yung kami kahit sa napalo. Napulo. Ano yung sa ginakala? Diyan kami na buli. Eh, di pinapagura dito. Parang diba ka sa may kuko, sa may kuko. Ay, mabalik sa barang alam ko. Tulayo. Dalawan ng yung mga sinubo ba ako? Bayadan mo ako mag-ano. Wala na. Hindi na ba nagsaya mo ako? Ano ko sa'yo na? Hindi pa rin mag-work. Sa bonus pa. What city yun? Ano? Uy. Wala? Ano pa karali? Ikaw mali sa mga matawag sa kanya mula pa kanina.
Straight to the performance. Ini Titan Zen. Ako yan. Ang pinagamit sa kulit ito. Mapira ba? Ini guys, dari ano ba ito? Ano ba ito? Sarap. Doku. Yung Sweet beer. Oh, wait ka muna. Masyado, guys. Tapos may ano. Sakay na? Ano, pas mo yun. Baka yung ikalog. Dami na nila. Ang sinoy. Yung sinagawa, dalawa, o susil. Malimili mo. Chinita. May body lotion. Nakakapot din ba din nagaan? Ikaw, pag nagaan na kasunod, ka nagkamong sarang kasunod. Yung mo, maglakaw ka. O, maglakaw ka. Ay, naku. Ang job kaya, ang kids ko. Okay. Magaling ko makasakal. Magano ka magpahanap ko sa puta na kabot ni Lumel. Nakaglitch yun. Teka naman kaya. Ano ka kung kaya? Ano ka? Wala na ako magkakasalamat. Ipinakalang picture. Meron din ko do. Meron din ko do. Buko ang ayo. Tulos, kita mo ba yun? Pwede yun. Mahal. Buko ka. Sadyan, eh ano yun? Ay, na. Ito, may nakakalakaw ni Lumel. Agad. Ang tagal sa ilang yun. Ang tagal sa ilang. Mahal ko to. Ah! Wala din ko. YouTube. Ikaw ang nakaisip ko din. Balik sa ako.
gira yan. Pila ka gira. Manay, mami be. Tignan mo sa yung KJs. Ano, disumidi. Ang disumidi mo mo ka. KJs. Yeah. Lolo ko, YouTube. Mabalik ka na dyan. Uy. Ano pangalan? Dokbo? Dokbo? Ay. Dokbo. Ako na sa kanil. Pagmura. Isibig sa kanil. Isibig. Tapos ako yung pa itong ano eh. Isa ro. Ano ito? Yung subang ay inano mo. Okay? Gusto mong pamarin mo ngayon. Ano nga mo? Ano ito? Wag na nilalang. Bail. Yung bail. Ano bail? Itang bail. Diba nito? Hello? Ano ba ito? Wala na nilalang ko. Vlog, vlog. Ano ba ba natin? Nandun ako. Kasi sila. Kaya, loro. Gamit. Balik mo ako. Ano? Ako to. Uy. Sisian. Ayun. Ay, motor noan. Kailangan na ako sa patulo. Ginamit kami motor mo. Yo, walk from there. Ako uwi na doon sa motor. Bigla ako kayo ano sa iyo. So, kung buhay na. Yung sa yung free ano? Friend
sa kuya. Okay lang kung tinako. Ay, ano mo pa sa wine line? Ano mo pa yung password? Ay, yung ano? Ano yun? Ilagay, 3 minutes ang wine line. Kami ka po sa rin. Ano nga yung password ko? 1, 2, 3, 1, 2, 3. So! Sabi niya kung kapag So, yung cellphone deposit. sabi niya kanil. Ano yung tawag kasi? Ikaw yung kawalit mo. Sabi nga na siya. Shootan. Kami at password. Shootan. Nag-griyam si Mama mo. Griyam. Ah, asan ba ka rin? Ulo. Eh, nag-griyam kasi na si Mama mo. Ha? Isa nag-griyam. May griyam pa ko sila. Papa? Yung ka mag-griyam. Hindi lang mo lang kung gusto ko lang. Check ka. Nakin. Ibubuak ka mo. May mga nagpapasimahan din siya. Woo! Magulo. Iba kan siwa ka di Mel. Mel, iba kan siwa ka siwa ko sa tabla. Sa kay motor. Ang right na kan. Ito. Ano ba nila ayos? Huli nga. Boo! May tukol-tukol malang Mel. Ulul. Eh, may hindi ka na yan, Mel. Sabi mo wala mo. Sipan. Ito yun. Boo! Ah, din. Uy, shit ko. Napay si Mel.
shot. Ooh. Ooh. Oras na po ngayon. Ocho, kamusta na? Di medyo wala pong luluto. Ayos na. Ooh. Mayo ko yun. Ano ba natin? Ay, sapat siya. Uy. Uy. Sabagay yun. Oh. Ay! Ay, talaga. Yun na naman ang sabat na talaga. Oh! Ako naman may tapos ganito. Yes, sir. Boom! Boom! Hindi mo sabot, sabot ka. Wow. Buang ayo. Okay, so, really? Yeah. So, dili. Boom! Panis! Boom! Bubuan na kang handa, nakakabubuan nga yun. Dahil bubuan. Ano ba belas? Yun, just boom! Yun ang so flat na dati. Kuya, napapatuloy. Boom! Ang tigil na nas. Boom! Wala gumitingin mo. Boom! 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 Uy, pag-kira. Shakaboom! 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 Ay, shakaboom! Shakaboom! Kasi talaga mo. Talaga nag-beso. Ay, ano yan? Drone yan? Ano sa parang nag-beso? Naku, doorbell ano? Ay, di pa man dito. Makanay
natin sama. So, ano, 2020? Ano, siya ka din. Siya ka din. Po, face ako. So, ay, wala naman ang gusto ko na. First blood. Second blood. Tapos ako sa lamig doon. Oo, may nagawin ako doon. Oo. Eh! Eh, man! Hindi ka. Ayun. Hey! Hey! Ganyan ah? Ha? Bilaw, Bill! Ikaw, bilaw! Boom! Paano pala video? Live! Ayun yun. Boom! Boom! Ay, pero na ako nila. Malab! Yun na yun, sa kayo blong. Meron, sa kayo blong nilukoy. Sa kayo blong nagpangalan. Iya, sa nagpangalan na. Sa nagpangalan ko pa. Ay, dito ako. Ay, baboy mo ko. Baboy. Kunwari. Wala. Game, game, game. Boom! Ang gayo po. Boom! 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 Gusto na ito ko na ito. Gamito ko lang binatay mo ng pagalingon. Kaya yun yan. Maligis na yun. Okay na yun. Open. Yan, nagdyan ako yung mo. Yun ako doon, baka lang ako chichiriya. Sabi ko nga, ito pa rin ako mag-upsito. Kasi na, siya, ano, ako yan, hindi ako ito. Oo, ako dyan, nakatulog ko din chichiriya. Lag ako dyan. Ay, Jessica. Go. Puro ko naman yan yung QR.
na, di ba may gusto? Okay. Nakamasay. Uy. Vlog ako dyan. Naubos na rin tayo. Wala nang magiging. Anong may mas tayo? Ay, bro. Ay, bro. Nangyayal ako yan. Wait ako. Nag-connect. Mira kami. Kami. Wala na siya ginibot pero paano? Sige. Ay, si Patrick. Kasi, ikaw din ako dyan. Balik na dyan. Yan ang gagawin ko. Pero yan. Sige. Wala mo na. Si maganda lang tayo ka na rin. Ang ganyan. Ang ganyan. Yung pagkasabi sa ay, gamit ko tayo. Ayop na yun. Parang ginamit ko, hindi mo na kumagamit na account. Wala na ginagamit ko. Tumatago. Hindi nagkamot ako dyan. Yung. Iya, maulog yan. Bagay. Ako daw. Kaga, may bago na naman. Pero tataon. Hindi niya ilog sa mga. Inulig yun. Bago. Umata po. Dili ka, dili ka. May natulog doon again. Dili. Ako. Dili ka diyo. Ilang iron mo bitin. Open sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Open 10, man. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh. Open ng tabi. Yung direo. Alis na rin po. Ikaw ano. Itong ano. Ano ba? Bagilyaw nakit. Bagong nakit. Aray ko. May ganting ko. Uy, nilagat mo na Facebook ko. Uy, May magawaan. dyan na lang ka. Ako kasi yun, no? Ha? Yung ipahiya ka na yun.
Oy, nilabas mo na po. Okay. Ano ni Gilly nila paswal? Kasi hindi mo na gano'n. Sure. Damon, tumago na pa yung ay ito tayo, lagi din. Ano niya? Yan ang gamit? Oy. Inay? Ha? Inay? Uy. Ako na nagkakarelit ako. Pwede lang kita rin. Tawag yun. Nag-rock match ka ba? Idol. Dua-dua ko siya pala. Orang ko yan ang puno ka na di. Pero di sila doon. Orang ko siya. May green.
Lagi mo na bowl. Ha? Kabol. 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 Ano lang na yung kabol? Ako na din po. Oh. Ala to, ililin. Fireball. Fireball. Isa lang rin ako. Yeah. Laki. Alam mo, yung pinakaano ko. Tol, may nakalaki baga dito lang. Dito ko. May nakalaglaki kapag spring ko. Yan. Natol, makulit ako. Yan po. May huwag image ko. It's in fireball sa from 31 ang password. Tulong 0 tapos 7. Ang ano, 21. Something. Utang ina mo. Tulong 0, tulong 0. 7. Win. Ina? Kaya dito. Ito. Ay, gabi rin. Iba yun is ko. Siguro ko na lang yun. Oh, Kumada. So ako pasok. Hello! Sniper only nga inilog ko. Wala yun. May pisto na lang. Malib ako. Yan. Na. Puta sniper only. Ayos ko yan. Ang parang naglipat to. Lipat ko to. Ayan ang Yan, tama na mo. Next. Tikyaw. Ay, ito. Sniper only. Oh, Criminal na naman na. ano bilangot ka mo? Pag ito. Pag ito. Ha? Kapit ka. Magluto na ka mo. Pag ito yung para. Masaya ka? Ay. basta na nga, yung kabago din ako ng punad mo. Narali ko. Ano sabi ko sa'yo, may logo sa'yo, hindi.
Alin ka daw? Tayo, Ashley. Dapat ang baray. Anong pangalan? Region na, Roger. Roger? Roger ano? Number? What do I want to? Ano, 014161. Iyo, iyo, iyo. Ang balik ka, oxygen tapos sarap pa ba? May sakay na ito, Mel. Kasi ang baray. Itulog ka na. Madig. Ako, Ay, di ba? ang tibay nito mo. Ano, negative. Tinapon sa'yo. Bondo ko naman. Naman na score ko sa'yo. Parang nagdadali ako. Depende sa lagi. Oo. Oh. No? Magin man, murag ba tanakaw? Oro po niya. Mas murag painting sa minaki. Eh, dahil mas mahal. Yung nagduro ko na, hindi ko nakatagpo. Hindi ko nakakat na. Eh mo parang dita ka na ibukas sa bago ang sensitivity ko tayo. Kaya nang, wala, wala ko ba? Ang sensitivity ko naman yan. 7. Diba yung ko? Ika nga na matibayo. Gagamitin ko. Maumul siya ta. Ay! Papala nga yun. Tulog ng lara dyan. Bilog kita third period. Ano kita mo din sa iyo? Masak na kayo. Ikaw may ano ko doon. Kaya mo na yun. Putang ay play ni Kalbo. Ilingan na basa ako.
Magulo. Joy. Why? Ikaw matiboy yung Dildo. pamilya ko ako sa muna pagpindot ko. Ay, hindi na kayo. Alam mo naman. Mata. Human niya isa ko yung pagminsa. Nailutan kaya ang ball, ano na ilutan ka ng ball. Ito na start. Really? Wala ka ni ibang badilo. Tawag na ko. Ano yung Ibang ganito. masumbi mo ko? Uy. Likonte, parang ko din. Sinuyot ako yan yun. Likonte? Kasi di ko parang pasok. Aram ko kasi, ay aram ko ka ng ano, pasulta, sunday ko, aram yung pangaran. Sinuyot ako yan yun. Ang pasul ko ka niya, next one, sa birthday ko ka rin. Ano doon? Kaya harap ko. Di ko pa nabalo. Kasi, ano ba sumigyan kayo na hindi ganun. Hindi ganun. Isa na mula-mula. Yung voice niya ba siya? Ano yun mag-aral? That's local voice niya ba siya? Kagaya, ikan po. Ang nakasya po. Di ako medyo ginig din o. Ano po, mura tibigin. Duwa daw ano, saro. Duwa. Tulungan ang palit ko na yung tapos na pala duwa. Ako. Ito na iya.
ang gamitin mo. Sino mo na kumapang? Yung ano gamitin mo. Ano yan? Ano na muna akong may rat-rat? Ay may ano? Ay dyan, ay ano yan? Hindi na. Ako, Ano yun? pakasa. Ha? Pakasa. Gatlinggan. Gatlinggan. Anak, may gatlinggan. Ano ako? Ano kinisword yan ni Jeremy? Ay ano? Is Ako, QWE. Hindi mo muna ako mag-ano. Sabay na, Toy? Okay. May gatlingan? Sige na. Ano yan ganyan pero Kaya dyan din na. dugo. Wala sa gamit kong cookie. Injury dito, dito. Ayan o, Toy. Gamit kong cookie. Yay! Ano ba? Ano lang ka, Toy? May number yan, wala. Kumaya. Toy! Ay, yun. Gamit ko na, Toy. Iya, Toy. Ah? Hindi lang mo na gamit ko. Ah. Ito na lang. Ano pangalan mo? Ay, hindi ko. Ito. Ano yan? Okay. XBB. HDHD. Pagtulong mo lang, boy. Nice one. Orang ba kayo sa radio? Uy. National katulong. Masukot lang. Opo. Basta ka na lang ang gusto mo. Basta, ang pinay. Sira yung jump ticket ko. Wala hindi. Inuubulog ng dugo. Yan ito. Ini. Ini. Yan ang TV. Eh. Ibigay mo na. Yan ang namin. Buka magalit. Ang LXB baby. Ang ngayon, Kaya man ang LXB baby. pang ugat yan. Ugat. Ino. Ito na may batik mo kayo sa Pilipinas. Nagdaan ka.
Murag, hindi di mag-asaw. Ano? Hindi na mag-judge ko pa ito. Kaya naman ito yung sound mo kuya. Parang, Lord! Ay ano si Jay? Ginagita baga si Christian ni Mama. Si Jay! Jay, ginagita baga si Christian ni Mama. Jay. umaas sa'yo. Si Jay! Ginagita ni Mama. Si Christian. Sila ka, Mausip na sa namaralik ko. kung may asa, may sayo. Kung may sayo, Ano ba? walang biksi na lang. Vixen, Dragon, U-A-Y. Dali lang na makita ko. U-A-Y-F-I-Y. Kung may sayo, 18. Alat ng kita ko. Sisi, kasi yawan. open the day. 6, 5, 4, 3, 2, Ala! 1. Go for the third. Ala! Hindi po. Parang buhon. Hey. Nakit. Parang Pag-transfer ka ba ng epider? Shoo! Oh, no. gado pa ko. Pangurat pala nung Nakitaan. na-dismiss gate an sa mga VIP gate din. Mura, si Palya. Double. Cosplay. Igsusog ka nga yung pangansong ko. Sabat ka mga hayop ang mga supak ni Girl. Ah. Wait, ano talaga ito na editor? Editor. Gusto ba din na ano? Ba din na nagiging yung Rugado ang sumbi. Gilid ko ng malangway. Sa kumata ni Jenny, gilid. Sa ano? Kumata. Bobo. Kayo na nga yun. Wala, Drain sabi ka, drain sabi ka, drain kita. Ito na yung drain, mapadardas mama. Sabi dali ko Stop talking! Tinagitan si Krisyo. Mama ka. Ako si Krisyo na maralipad at nabadil ka saan sa mata. Kaya ang pasik siya pala kasi pala na. Kung siya nagkulay, sabi namin kasaunda. Hindi kasaunda siya, hindi ka ganda sa pala. Ako pa kayo. Wala ba nga? Hindi ka drain, sabi na. Matiwid na. Sige, dandun train. Igit ka mo, igit ka mo, igit ka mo. Nakulon! Puta din may maga, no? May sniper, may paragatling gun. Naganapin na siya na eh. Malusog, malusog, malusog. Yung siya itong mga mesa. Kayo? Ayun!
Umayos tayo. Sino ka? Sabi mo, hindi ka mamakawat. Sophia, naging ano. Sino ito? Diyos, binabulat ka na siya ng ngayon ako. Wala nang kanapin daw. Diyan na, diyan na. Hindi mo giribo. Ha? Itin, wala. Hindi ka pa din. Magkakapit. Ready na ka mo. Ready, nice. Binindro. Tol, makasakit ka, Tol. Kaya ako pilit na. Ikaw po masusunod sa selektif. Malapit na mo. Parehas mamala ka mo din tubugan kami. Wala, Tol, ay, yung kita din, Tol. Arangan mo na. Dala, Tol. Arangan mo na. Bilang kaya kong sundi. Kaya ina nga yun. Tol, na pwede. Agad linggan pa yun. Ilog. Dahil na, Tol, nakapagada ni Tol. Ikaw talaga gusto na. Masak. Mas ko. Ang oras na daw mga itin pero. Hindi ko lang mga ipatapos. Right. Ako yung mga maing yung mga Kasi na rin ako mga ikabog. Ay. Malusog ko dito. Malusog ko. Sige. Gamit na pa po. Ay, sige. Load, dali. Yan, marami ka dumano. Yan. Wala ko nang gabon na ako. Ako naman sila po na doon. Sa ibig, sa ibo. Nagpila ako. Ay, nagawat mo lang sa ano. Ay. Bit. Gusto. Bangga. Parahan kita ni Jay. Dito. Ang madakot tulong. Ano to? Siyempre. Oh, rag. Ayun. Asa paluter. Ano ba rag mo? Gigi. Ito. Mga siri galing sa kaso. At lang ba? Ayun. Tubig. Wala. Secure the area.
Dia pag hindi mo. Good work, good work. Ano yun ba? Puta nga, i-preview. Hindi ka mo talaga makaig. Nangayo! Woo! Mga bobo sa laban. Talo na si Talbos. Pinapili ko na. Ako pa ito kasi ito. Makagulat ko. Bobo kayo sa ito. Di ba nang dito na saktor? Ayaw ko lang yung saktor. Doon sa may kanto, di dapat. Ganun. Sabi na ako na naman ko. Diyan ka nung ito. Mag-snake na sa natin. Yun dyan nung. Oh my, sa'yo. Password, sir. Okay. Hello. Kuya mo, oras yan. Dorji, tiri niya 46 na kilo. Parang kung dapat ka ng ano? Ang kansaya? Mali ang Wala tao. tayo na barit tayo. Murang din yung kaibigan mo. Barit. Naglalakaw ko lang. Anong Ay, baka inyo. Ako rin. Pro-hero ka. Pro-hero ka. Di ka nga nag-hero. Oo. Hindi ka dapat pera naman. Diba? Ano? Ano? Ito. Wait. Eko. Ano, Kentoy. Kentoy. Oh, hindi ako.
Bukod medyo niya kada oras mo. Balot butla dah. Hindi ko man pinarang para pinarang ko. Butla dah. Hindi mo nang ako. Masa na pinarang ko. Ang anong kon dyan? Butla. Ay, tapos na Dre ni Mama. Mama. Ano? Dre, Yun. Nanagitan ka. Bako mo na sa mata na kanina. buko, hindi mo ituloy ko. Jangan. Al, dinagita ka daw. Isa ko siya. Ko, nag-post. Ay, na naman ka. At nasa to. Open bud. Sa to out. Ayan na, okay. Open bud. Oh, hindi no. Lak na nga. Yung garmora ko nila dito. Oh. Ulit sa ko. Tulog na siya. Ano nga yung tita na pangalan? Arang ni Joey. Umay sa'yo. O, mas. Hard for years. Napi na ako, third. Ang ina nga, yung pala sa nakaiba.
Kaya matay pa. Baik. May spaghetti siya po. May spaghetti. Wala. Naubos na. Kailangan. Dahil pa magluluto. Hindi nakalagay ba kayo mga kapatid? Hindi mo na kumain. Naubos. Hindi ko madali. Tanongin ko lang si ate mga Hindi ate. Spaghetti. Tapos pagkaan. Bakit may nakalagay ba mga kamit ka? Tanongin mo lang si ate. Yung ano nakalagay dun sa Tupperware. Tanongin mo lang yung mga kapatid. Oh, that's oh my God! Ito try. Ano oras ka sabi? Last 5 minutes yan. Chachi machaya. Sonic wala na yun. Hanapin mo? Ha? SD. Ha? DSDIS. Parang pangalan yan eh. Dio Jojo. Ha? Eh,
Uy, diba na? Diba, Jo? Jo, wait. Kita mo. Joy, Uli? na-jackpot ko. Ano to? Sa umay sa'yo. Hindi ka na. Makajackpot ako. Wala, ako sa dami. Tumatawa pa nga ng trick ko. Baliktakan. Tangkas yan. Yan ang balo. Jonathan ganyan ni ilaw ba ga? Pag-ibot may papamong ilaw video lagan pag-insaro mura mo na Wala na pang ano. papang mag-ibot para Ano? Bola. Ano? Ayun. Opo. Hindi ako bootleg ako. Araw-araw ko ito. Ganyan ko. Oh, hindi ko doon. Ulol. Sila ko mo lang. Ako ba kita dito? Nandiyan ko doon, dito sa malumbat, ang bagang kike. Wala kang malis ko. Ulit na din. Binaw mo na yung gaya, ano? Inuwa mo lang gat ka na ito. Hindi, milo. Walang tao. Bakit ito ba tinanabalo? Ini? Alam mo, Dati na dyan ini. Yung may ano na akin. Maso bago ko sa na ano ini. eh wala ko na, talaga ko na. O di dyan, i-ano ko sa nai-review. Tingnan niya na. Kaya dali na balo ng turbo. Alam niya lang. Alam niya ba tayo? Ah, Ano ba? karin. Ito, konti. Ano ito? Bokman. Hindi ko na lang po. Eh, yung ano lang ginamit ko yung ano? Dad! Victor B, darling, may water please. Ay, oh! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Padal ka na? Ano? Tatay, kami mo tatay. Ikaw na naman? Iputang nga, yung nawala. Yung Ano ka din ilaw? Ano ilaw? Uy, Algar! Ano kulikano? Ano kulikano? Las puro, las puro. Hindi ko naman alam yun.
Umayos tayo. Ayun. Kahit kayo pumunta yun, nakakagalit. Nawala ko. Happy New Year! Oy. Merry Christmas! Nawala. Dali kamay sa'yo, dali medyo kami nagkalat. Oh, motor mo ba? And Uy! Ay, Wala, sana video. makula. Wala na video. damit ano ba? Ay, motor mo ba? Bugan. Ay, ito. Ito. Ano mo na yung pag na ano, dito gastos niya, no? Bakit ka ba lang? Ano? Maglayo mo ang window. Bum, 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 bum. Ano ba? May formal. Makuman. Really? Ano? Ano? Ang sabi ka, di mo nga ganun. Yung game. Armin. Wala, ano eh. Puro po ganun nga, ganun di ko na Doruga. Garbuwaga. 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 Black. Sala! Wala ang ano mo. Wala, sala ko yung Oo na, tadi kita ma. Ay, stomach. Yan. Is yang itu. Pero kulau kaya ay Pero pili. kahit man lang sala yan, no. Lap mo na. Yung Sayang. sayang, easy. Tayo mo na ko tayo. Ayan daw. M1 ko. Aram ko. Wala na nanawal sa'yo. Adak lang daw ka rin super mo na ito. Kusmat mo nga. Mga obo. Kung saan nasira. Hindi yun, di mo na matuon. Di mo na matuon. Dadang ko ba ito? Bakit? Aram ko nagadir ang taon. Kaya aram ko. Tumawa ko ba? Tumawa ka ba? Ano na? May size yun naman at may pali. Ang pagkakas mo lang tol. Ang pagkakas mo. Ipapangupan pala. Sumunod ko tapos magkano ba? Next, parang nang ikaw niyo. Mura mo rin ito. Yan. Uli ito no, taas ang video. Nadyapat mo yung gano'n sa subak mo. Uli yun. Sabi mo ni. Nadyapat sa subak yun. Mura ka malumbab ang yun. Ang cable. Cable. Design na. Uy, laga na. Ang cable din. Christmas. Ako yun yung reboot.
Pero mo gusto mo ngayon dapat research mo dyan. Wala kasi siya na. Masada na. Ano nga niyo, wasta nga niyo. Ako, may dakol na nagagaramit dito. Hindi kami nagagaramit. Hindi ko dumilapin ako. Hindi na. May nakin naman sa kuya. Bago pa. Okay, hindi ko do. Ay, so dakol na ang bukre. Dakol na ako dyan yung life. Namimiss na ninyo, ninyo. Parang nag-parang Gay, but 45, gay, but 45, gay, but Wala niya pa Hindi makalaga. Sabay mo kaya. Upang ulo. Lara! Ano to yan? Sino to si Wiley? May YouTube code po na siya, no? Ay, naman, Oo, uli yun. si Black ka na, sa 65. Ay, hindi pa, hindi yun. Mababalik. Yan ako ng uso. Biglang pambalik ko na sila. Yan yun, ito na yun. Hindi Drake talaga, Drake. Yeah, yun. Alam mo, ang dayo Ito ko. na Drake. Oh, hindi ko na doon. Sa tribong kwan. Uyan. Uyan, uyan mo. May nakumay sa'yo. Okay. Yo? Ang yan at kibon, Drake. New Year lang. Tapos ano? Ako New Year na yung pito, bro. New Year nga New Year. Ano ka New Year na New Year? Ana. Parang may permanent. Ako ka, Trey. Ako ba niya? Ay, na to. Upo. Muro yung pagkakapagdaw. Ano hindi mo computer? Alangan. Upo. No? Boy. Ganun ka. Dati kang ga. Sabi ko na kami dyan. Kaya na nag-stay, di naman napunta na kami na ngayon. Ang galing mo, Daddy. Kaya, Diyan to kawano. Baka ako nang nag-joy dyan sa tulay. Mapaga kita, Drake. Kamu sa Drake, mapaga kita, Drake. Eh, Drake. Kalamin na ako, Trey. Apaga ka mo. Kinagpahal na? Ano, matulad sa amin? bakit mo daw kami? Ha? Kasi nagpapambawin tayo. Diba, nandito video, ilan nila nang ganyan yung hindi mo nito sila may chita na laptop. Hindi naman gusto ko nga, no?
Bago ko ba tinig na taron na nakakasada? Anong may tida? Anong Ito ba ang gold? nagamit kayo? Ah, ano ito mo? Basta ang lalaki ko. Pinakalan pa rin. Nagigurot ko. MVP, video ko. 1-3, 3-1-8. Lawa. Oh, di ba nang ano is Oh, yun na. Ito pang ba? Hindi ko nadala ko. Oh. Puta ba sa dito? Uy, diba? Nabit mo. Hello. Ito. Venue. Kamera kasi. Bitlog. Bitlog. Melo. Ako daw ba nung gawin ko? Walang tamang galayo. Diba ko mag- Pangayot na yun eh. Ako nga si Bulito na nakilin. Email. Kuman! Ibaba mo! Pila-pilo. Email mo ko. Baka mo marayo yun o. Pangero nga yun. Ito, nabasa naman nila yun. Sabi ko, okay. Kaya running. Hanggang ngayon ano ka rin? Yung may pakawa. Yung madala na paga. Yung nalasot yung ako ng ganalasong simala. Yun. Diba? Medyo ko okay. Nastorable mo. Pinalik yun yung minisuyan mo. Minaki. Para sinip ko yung imbis pag na-open ko na. Yaw na sa SIM card mo. Ano ito? Bitlog. Tapos accept ka. Diba? Yung may isip ko. Ito talaga isipin kamer. Uy, parang red. Oh, shit! Pinmalis! Sige na. Sana na kayo tayo vlog. Kaya na. Ayaw edit na. Kaya na. Oo na sa'yo. May naklaro ako trick sa kamot bagatas. So, nakaset bagatas. Replikan baga. Sa kuya, ano, suba nila rin. Alalalan. Ano ba sa kasi na ito nga. Hindi na ko na doon. Ay, si Jo. Tingnan po ba? Ano? Ba? Gawin sa kuya. Yo!
lang pa nun. Sabi na. Yes. Ano lang ko kayo? Hindi ako, di ko naman na nagsasaw. Ba't yan sa kuya? Karin. Kasi ano mo sa ano. Meron lang kayo. Ano mo? Kung ano na lang kapag Bang! Ilan mo ano yun? Alam ko yun. Ina, kapatid. Anak. Kulo boy. Puta mo ko, sayang. Maubos nito. Wah! Mission success. 16 1 16. Ito lang yung video. Iseng ka. Iseng ka. Iseng ka nagbakal. Iseng ka nagbakal. Wow! Malaman lang kita. Ano sa to? Okay man. Sa to? Yan mo, David Black. Oh. Oh, giloon. Oh, yan mo kaya ano mo lang yan. Oh, giloon. Pangilitan na pa. Yung ang video, giloon. Ano, sa pangal, wala ka kada. Ano yung pila na? Ang sikat niya yan. Yan na lang tao. Ang kaman sa dito. Ha? Ang kaman sa dito. Bakit ako yun eh? Alawan. Ano nga, pwede na ako ba? Dahil yung sa kantin. Ako may spaghetti ka. Uy! Uy, hindi ko ako kayo sumalinig ka ng kamot. May ano yan, nagpipili yan na ano. Ano itong may kulang? Gumawa ko lang kayo. Pero Mura di pa na ako magpapapili. Ay, punta na may doon eh. Alam nga na lang din. Ang bunch na buhat ang Ang vegetable, ang vegetable. Ano yan, Ruby naman mo yung Open mo na muna. Parang ko ang wala. Ano ba nga dito? Ayaw mo. Ay, Ito ko man ako gaganong. Kita ka mo kayo po. Ang vegetable, ang vegetable. May nadalaw ng parokot daw ay ama. ganito may ting makakwa tigeng. May! Ako yung nag-ikaw ah. Oh, yan. Di ba nagkaga na? Aray. Ganyan, di ba sa kayo? Yung kinali siya. May makawan. Iyo. Itong makawan. Wala kayo kawan.
Dulu kita. Ang aga na. Uy! 111 yung... Jericho Cabrera. Ay, natong! Na-over ko! Jericho Cabrera, man! Wala na eh. Kasi na-digestion pa to. Yes. Ang sibol, ang bagsibol. Yes. Open ang nagpa. Dali na! Open! Snow ba? Open na! Pato! Ano? Wala. Pato! Wala pa. Dati. Rupan. Ano? W. Requirement kayo to. Tapos. Ito po. Yun na. Ano? Pato. Pato. Minimin. Hindi pa kaya. Na-open! Ano? Ano? Puti ko to. Ay, sala. Alam na ako muna sa humble. Yako. Ako to kay Ate. Ano? Ay, powder. Uy, naga na. Naga na kayo. Dili pag ano may low. Uy, Ay, hey, kapag iron mo yun, hey. Ano yan? Ay, ito ba ka nagkaroon ng mga ang flexible, ang flexible. Ayun na lang dito. Wala na eh. Malamig ka pa yung Pero big yan. Otso. Extreme. Ay, papalit pa tayo. Ito kulay. Para na yung bago, palitan na yung bago. Uy, ay, eh. Siyempre mahulog.
Bawal. Apa? Lima? Kaya pala sila ito. Saan mo ito? Yelo dati mo sa Nare. yelo. Yellow, mura naman na yellow. Wala na, dito naman na. Nakabay ko. Ready, tayo mo. Tama ba yan? Oh, siya ito. Naulo. Ano ito? Ano ito? Ay, sabay pa rin. Baso, Pag-mission rin ako, Jake. bako iyan. Ay. Yeah. Yes mo daw ang... Ano? Yes mo daw. Ano kayo kabon? Ano mo hindi? Gatorade. Gatorade ko lang. Ano yun? Oh, ito tapat choy. Gabutan mo sa Nagano sa amin ito. Ano kung masarap? Tapos yun, Tama ba napakaroon yan? Naglakol rin naman. Tapos ako, wala makaulo. Sabi niya dapat. Ayun nga, binisip ako. Tapos taon eh. Don't wanna be alone. You look so beautiful. So, overall, Dagugan no, nagsariya. Kung sa sili na to, kung sa sili na lang. Ay, ingat na dito pala.
Naganaw. Oy, Delvin! Isa talaga Delvin. Kaya kung dumaan, hindi may makaparating sa ano, pero Ano man ako? Sige, sige. Wala bang ka man Uy, naganaw. Wala bang ka man Ako. Vamos. Ano Charles Paul? Part ba? May pakurot ng garaw. Andiyan, Paul. Sana ba ko naman black sila yun. Hello, computer man. Napakong ko yung black. Yun na dun, dapat dito. Sa pakong ba ako? Go black. Pag black, sa pakong tayo. Lang mo yung dumi. kaya ko yun. Maulit, nakabalang ako naman. Sabi ni Jerry. Eh naman, may niyo. Sino ka na? Isa po. Bata ng buhok. Nakasiwa kang bulo sige. Uy, naganaw. Yung Ayan, aking sabi ko sa nila. Ulit ako. Baka rin may dati ko dyan sa ibang sa dati. Oh, baka. Ako yun. Baka nila ako natay. Inilas. Basikat. Ayan, sige. Pambakal ko rin sa daw. Well, yan. Dahil man pwede dito magpa-reserve. Eh, paano mo yung Madi po Wala ka sana? Ay, nagan. Ay, na. Madi po dito nga niya ako. Oo, naman ako dito sa pag ano, pagkatapos sa JJ, kurang na dito. Walang buhok. Then guys, sa kanto, pwede guys, sabi ko. May ibang ko dyan. Naman sa sao, hindi ko naman sa China pa mga type man. Ang laki. Wala dyan ang district Karawang. Uy, may charo. Uy, may upat nilo.
Uy, nagana naman. At man, nag-reset pa nga nagkape. Kasi hindi doon mo nila yung aking. Uy, nagana siya. Uy, nagana siya. Uy, nagana siya. Uy, minaylo. Nagana siya. Nagana siya. Ay, bigla ka natin po. Nagana siya. Ano naman? Ibu na. Ano lagi ba? Ano ito eh? Ito may kuling-kuling. Ano ito yan? Ano ang similar? Or tratan? Ano, rataman. Wala kong pinahuli. Saan ako nakuha? Uy, pwede na ako. Fine. Wow! Siya ito. Maganda. Ano, fine? Ang bro siya. Then yung gigigan sa Nagigigan ako, di lang nagigigan ko. Wala na. Ambrosia. Okay. Password. Mukhang balik-balik ka na. Bago pa. Sa agila ako. Mga bilang. Ngayon na. Para lang ba? Panaliw ng agila. Boy, jigas mo lang gamit mo. Sakit sa kita, Ano sabi, yun? Yan o. Bili ka to na. Buko. Ano ito? Ano? Kung ako mo. Pero mong nalala na. Oo. Oo naman. Yo. Pero talaga. Wala ko. Isa lang ba? Isa lang ba?
Sorry, tama dali yung... Ay, mga grabe yung dictation. Ibig po, ito. Oo. Sige, yung mga itong dictation. Hindi na mo. Hindi gumagusap siya. Ano ka na dito? Ito talaga, sabi mo. Ano wala? Mga yung dalawa. Sumatalit nila. Bubuka ko. Agoy, agoy, na. Bangag. Ano ba yan? Uy! Na kaninin. Mama na yung pala siya. Sabi daw rin. Ito. Eh, bakit na Agoy, agoy, agoy. Ay, ko. Ganon. Mga bariyo. Ganon. Ayos ba?
Daw ng phone. Sarap, wala ko sa cellphone. Game, game, game. Balik. No! Di ako. Hindi likat ka si Jelemen. Hindi ko lang itapi. Uy, ito naman yung ay nalikat ano. Kaya magligat yun. Wala dito yung video, Miss. Baka dyan sa out. Kaya jaga depan. Oh, Miss. Ilang bed lang din doon. Nagkabo ko na. Sudah ako to, sige na pagkuha mo. Kami dua. Dami-dami niyo. Pero sarap tuwa-tuwa. Manila.
Ayaw. Sino kayo? Alin? Ano yan, May? Ano ka naman? Game na nga, game na. Hindi tayo dapat tayo turulungan natin. Orang pilon, kuih pupus. Balik mo lagi. Idol. Hey. Tayo nanda. Ano kita Iya. Jangan. Palitan naman no, baka may nidigdi kayo. Please, sunod din niyo. Baka Oh, you know. Diyan ko lang kaya nagtupising. Oh, yun, totoo. Maglagan na ito lang. Yawa ka. Wala, yun na pala. Ang tukotol. Ang tukotol. Ang pulpo din ako. Hindi kami nandun. Nice one. Lakad namin second na to. Pwede na yun. Paano kayo tara? Mani ng mani. Nasunta siya no. Mapabarya siya bosi. Ayaw.
Nagkakabaw ka na. Wow, patay. Bobo. At ngayon, wala ka na. Nagsisimula. At ngayon, kailanman ba? Wala nang bukas. Oh my God. Really, your dog? Tawon mo pangayip ka, ano ko tayo mo, yung makilig, kaso bakit sa taraw mo. Yung magkaganda na kung sa patay ka ba yun sila? Hihingin natin ang ating pinalala natin.
Makapunga lang ako. Maganda ka. Ayuin. Ayuin. Tapos, sa picture ko, nagsinit mo na. Hindi ba? Puta lamang na lang. Ano yun? Ayun. Walang tandaan. Ayun na ako. Tommy naman. Hello, Ayuin. Hello ka po. Hello. Nilag-lag ko na tayo. Ay, sa likod, sa likod. Ayuin. Sa likod. Kaya sa likod na mga Hindi kayo makapig ang kalaban mo sa amin. Hindi na kabutan likod. Alo, alo. Hindi ka turn. Pa. Pa. Sorry na po ba? Ay, I love you. Dalawa. Yung pati Jumit ako nga. Ay, good job. Kilit. Oh, wow. Nakaka-play, meron pa nga. Ano ka po? Ano, kalpataran, meron pa nga pwede pinapira. Meron. Lalan dogs. Natatid damay mo ako. Kaya nga, ano ka na yan? Ginagawa na ayos na wala. Apatan ako, Trey. Ala mo kaya magkata pa yung kanada. Gago ka na! Gago. Nakabuto na nga yun. Walang ganon. Kuya, straight, ano? Ayan, Next, ano pala ang Tagalog ng I love you? ano pala ang Tagalog ng I love you? Yo, bye. Likod mo ata. Si Joey Pandoy ni. Dogs! Oh, sick. Alam niyo, dogs. Ano dogs ang Tagalog ng I love you? Nato. Ano basta nga? Ano Mahal tagal? nato. Ano? Mahal. Mahal ka na? Mahal kita, mahal din kita. Ano ba tingin? Mahal kita, I love you, mama. Magkaon ka dyan, ha? Ay ko magpalipat kay gutom. Ano yun? Guna naman siya. Ako na naman sila. Magbungon ka daw, Trey. Bot, itang mabog mamitik na naludog mo.
Subot, bawasan mo. Ay, di. Isa na nilulupusin ko. Ano yun siya? Real ko. Oy! Isidat mo dapat ko. Maala, lumaya. Bilang ka pa Joy. Pagsupawalan ng sikutot lang. Ano? Hindi mo nga yun. Halo ka. Para luno. Ay! Si Ono. Ano gano'n po? Hanggang Paul! Hanggang Paul! Bago ba ito mag-Paul? Piday ni siyang Paul na ka to. Pandok baga! Pandok siya. Kasi ngayon mo talaga. Yung... Kasama ron? Oh, sorry na eh. Pili nga dito ka daw. Goy! Taga tayo. Sabi Ako yung mga pang-champo. yung manahal ka dyan. Hindi na itong TikTok. Ganan na ako. Oo, nakawalit pa. Introducing my Joey. Ang labas yun, di mo doon mo. Diyan ba makatorn? Unik! Two! Ako lang ba? Satan na. Doki doki. Kapot! Yes! Kapot! Sige lang. Open man tapos. Kaya mo stop kita. Sarot mo na, Jo! Lipat na, Jo! Ha? Ikaw na matapang yun. Yung dito kasi mo. Really, you say, Oh yeah. Bago ka buta yung isa ko. Yun yung... Ano English kung wala ito? Ay, Direk, kagapo ka ano, kasi gustahan ba ka dyan? Uy, ito ano? Sabi ka nga, di ba ito? Ano? Ay puta na tayo na. Kapalit ang balin. Ano nga na yung Joey? Anong bago mo Joey? Tapos ko Joe, ano nga na Joe? Major, Joey. Yung anak ko, pambara ka dito. Mag-Joey ako. Yan, Joey. Ay, baka. Yan ako, Joey. Ginawa. Ganun ko siya eh. Kaya, Joey. Matalin talaga ako na naman bago ka pakinggan. Really, your face. Apa ini may kapil ako? Apin mo, apin tara, apin niya si Puto. Buminalik at nakapasalik pa ako. Ako naman, ako tulong ko. Sigapin si San Duwa sniper kami ni Japon. Tata kami dua. Ano Japon ka yung mga sniper. Kumali na ko sa katog. Mote ka. Ito ba nung Punta kayo sa tangan. Payuan ako. Galing mo ang payo. Ayun ako naman lang. Pagkarugo ba nung... Betul, balik kaya ano pa ako. Para bukayin nga niya. Ano mo manamay. Masarap na rin mo ito. Really, your dog.
Happy New Year everyone. This is a Happy New Year message to my game. Kasi po na po. Parang single lahat. Take it slow! Kamu nag-ios mo pa tayo. Really, your dog. Baka ka lang si Joey. Nagdirig mo. Ayun, naulian na. Wala. Sinasasay mo para nyo yun. Sige, Gordo! Yes! Bubo! Bubo! Tingnan nyo kung Bubo! Bubo! Likod kino lang sa mama. Ito, ano naman? Gagawin mo to? Gago. Sana on. Juan! Payo! Ew! Bumaba ko tayo na to! Ano? Kapinadong ko yun, hindi mo ka doon! Isa na! Utakis mo ka na, hayop na Uy! Oh, dito lang to! Ikaw mo mag-ilang pool! No. Ano to, garot na? Really, your dog. Takot na. Pinalingan ko na kaya. Ito ba bang marami kayo pinalingan? 3 points. 3 points. Ikaw ka 3 points. Parang pala pa na ngayon. Dahil kita sa aming bahay. Hanapin ko yung gusto na yung agad ka. Oh! Oh! Bubo! Bubo! Dito siya! Dapat siya! Kaya magkabuso! Ayaw pwede. Sabi ko, nagkabuso para lang ba sa sunalo? Pag nagabot ako, dumatrang ako. Ano na nga, di ba bubunong ka? Nadoro po kaya ang matrang ka, Mali na. Pag in-stepper ako kamong natarang ako kamong naiganin ko, matrang ka mga ba? Nakainis mo ka. Ano ulit na si Paul? Ikaw mo yun eh. Ito na gusto ka na, tinawag siya. May kanta si Joe, really, that may Magyaw pa man eh. Biyari papi tu pada bibi. Ala, tingnan trip ko pa ang Bubo! Abang, ya. Diba? Siyempre lang po kayo nga. Sige, sige, okay na. Pero bubo na ito. Masa na na. Itangis mo ka talaga ng isip na. Ipilibig ka sa to, Jo. Jo, ipilibig ka sa to. Wala ka na. Terang ka na ba? Tigda mo sana dyan, naka-sleepin. Uli na to. 3 points. Nandito kasi yung alak. Bubo! Bubo! Dali mo na nagbuluding pa sa pahay, really, your dog. Yo, naalala mo dito. Hinangan ka ngayon. Wag. Ito. Cute na ngayon. Ano yun? What's that? What's that? Mga piso ka. Oh, sama na. Wala ka ba yan? Nabubusit ako dito. Ay! Ano na? Ano yun? Ano yun? Anong wrong? Ano yun?
Ambrosia. Yan na. Kasi ko yung kaya siya pinula-pula. Yun ang kabilo. Ilalim. Nakagabusong ka na. Ako. Anong wrong? Nakamatay ka naman ng eh. Naman, Rod. Nakatok pa ka pag nayip ka, ha? Anong wrong? Anong wrong? Anong wrong, boy? Ikaw gusto mo Really? ng Sonic? Ano? Basta talaga, boy! Anong wrong? Anong wrong? Anong wrong? Diyan nadagot na doon ako. Sabi pa rin naman sa Trinani. Hello! Dito mo kaya nga. Boy! Boy eh. Anong password? Sniper naman. Oh, yeah. Sniper naman. Saka ba eh? Yan naman kantos mga pogi. Aray. Ayun, naka-sniper ako, daw ako nakapalit. Kayo kasi. Sniper pa kong guloy. Dahil wala ako nakapalit. Nag-aabang pa. Dahil na mag-ano. Ano? Luwag na! Ako man nagusto. Sige, mapistol ako. Yo, saan ka ba na? Chanche, ano yun? Utang ako ng sana. Nice one. Nasa butog! Wala ka yung Sabi din. Ay, pala na to. Matay na. Ina, ano pa? Mag-duto tayo. ano mo, ano ka ba? Log. Diretso na, matay na. Namatay. May mga pulis na din. Di plato, ano ko? Di plato siya. Lagi mo ba lang na? Pinagal kong kalbing coin. Pinasindya ko ay Tanga. Sabi din na mag-alimayo. Really your dog? Pagpul. Ayang ila, mga huli ko ang kalaban. Ala niya, Paul! Putang barang bullshit! Pati na nablan! Mga bobo! Barang nga, okay. Yung pagbunik ko. Dito pa pa yung heart ni Jam Paul. Ilaw mo. May nakabang mo. Kami mag-Facebook yan. Nakabang mo na. Ito marawas ako. Hindi na nagustuhan nga ni Ngayo. Puto nga. Ito, nasobrahan ka. Boom! Ay, kayo! Bukod dyan mo Ay, ito, sunit! Nabubos ito ang bibungan. Rush! Parang talaga. Ito yung bumakot na lang wala. Really your face? So triste! Really? Really? Sana all. Wala ka naman ito na. Sana ko, Prisan! Wellness yan. Dulag niya yung pusa. Bulit ni mama mo. Dulag na. Fire dahon. Popcorn. Ano ko dyan mga mong guloy? Nabubos ako Ngayo. Nagpapa, naday mo na hiling nagpapa. Nabang ko na din. Yung nita mo. Walang sniper. Uy, mamamatay na ako, pre. 3 points! Oy! Ganda naman ito na. Nabawasan mo na. Gusto na! Gusto mo. Ay, ay! Parang ako. Ay! Ayan, ay!
tayo. Happy New Year. Sabak Kadery. 3 point. 3 point na mo pakilig. Ayo juga itu ayam. Apa? Kasi ano nga ito. Tingnan mo sa sniper. Sige. Wow. Ito. Smoke mo po ibobo. Tignan mo yung mga plant to. Ari ko. Ako dali sa isnatin. Buhay! Ay, right na! Kilo. Ibig na. Ano man? Ibig na. Ano man? Ulit na. Ulit na. Magkaroon ka ng Happy New Year. Happy popcorn! Ibig na. Kunin ko si Joey. Oo, dati may ano Ay! Gano'n ako kaburawat, boy. Oh my God, Chap-Kap! Wala din. Wala din. Malalit ako. Kaya nga si Joey, alo na ito. Pero, Kat, papakapit ko kat. oh, Ganito kami kalakas. okay ra. Siya dapat. One shot. One Ayun shot. naman siya. May gulo pa din. Tuloy po. Wala! Mga tayo na, okay pa na nga ito. Hey, tignan po, nice food. Hindi mo magadan. Pati daw, kung nga ito, ano. Ganito ba kayo ni... Really, your face, really that dog? Dito ka lang. One hit! The headshot! May gulo pa doon. Hey! Papapayo ka, Giray. Putapin ko lang yung bomba ay. Really? Rengo! Grengo! Really? Ay, payo, balik sa'yo, pre. Ayun na kasi pa ako. Really? Sorry to! Sorry to! Oh, payo! Sige, nariyon mo, nariyon mo. Ay, kalakas, boy. Na! Ulit na doon. Nasindo! Saan na ka na? Nauna mo lang. Oh, what's Ayun up? naman na. What's up? Ay, ganda na ba? Baba yan sa baba. Oh, baka! Pistoli na yun, pistoli. Puta kaya! Happy New Year! Hello! Ulit na muna. Maglilig ka. Magbukas ka na muna. Ay, nakano ko sa sibutag, nagagawag na. Kahit na Oriana lang. Dawat at mawat, may mawat lang sila. Hindi mawat kayo. Si Say nagpangod Deo, boy. Oh my God! Pinagpilitan to. Gagi! Namute! Mama yun, oh, I love chicken nuggets! Ano, atak, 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 atak! Isang ka Oh! Okay na, Yakon. What's up na tayo? Pasao. Wala sa ngaw. Ay, ayaw. Kain ka. Ano ko, basta? Happy New Year! Hindi mo na ni. Happy New Year! Sabi ni Pacquiao, Happy New Year! Oh! Happy New Year, everyone! Happy New Year!
Happy New Year. Oh, na Happy New Year. Ala, dito na buhay. Dito na buhay kay Ju. Champion ini, Bo. Champion. Ano kung Champion mo tayo? Dahil na, ito pera. Water ka na, maura kang water. Abang daw, really yun daw. Pag-abang nga eh, dahil na magkilaban. Really your pay. Abang Walang pogi sa pogi. Ready na ba? Takot ka. Hindi mo abang yan. Malakaw habang nakasay. Okay na yan. Ate, durog ka. Ate, nata, makabalil ka sa tunay na buhay kundi ang abang. Really your pay. Ano nga, tawin yung balita kasi ang saka igo kong mata-mata. Uy, water Joey, mating kang hinayok pa ka. Wala sa napat, pero Abangin! Sabi ka water ka na Ako yan, boy. Pero ka ni Joey, aram ko, nararamdaman ko sa aking panaginip na pogi ako. Di pa na naginit ang pogi. Pati mo na ako pinakabulog na balingin eh. Alimual. Pinakamubuli na balingin eh. Ano na puto? Putak habang Really your dog? Pero kaya. Sige, Majita. Isubos mo rin pa ko. Pogi talaga. Ay, sunod na nagabang ka lang do. Isang buhay ko, yung pati. Really your face! Natulog ka sa inyo sa plana! Makeup! Makeup! Ano? Then a Facebook! Really your dog? Hello, Really your face! Pogi. May gulong ni Abagin! Nabubot ka. What does your soul say? May girl. Baka nagdoko! Ano puto? May girl. Bagin! Ayan! Ayan! Wala na siya. Ano na gano? Ako na magkakabang noy. Harap yung tanong. Ayun na. Bukod. Ibagpalit pa niya no. Uy, bagsak. Mga nagito. Lemon. Really your face. Ay, sayang. O, paklo kaya. Laka mo. Sino nagalaw? Ganito ka lang, boy! Ano? Ano ka lang? No! Ibang yelo. Ibang yelo, Charos. Ha? Yelo. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Oh, bebe ko ha! Kumain ka na! Bebe ko! El Pepe. Coca-Cola la! Really your face? O, di wala kang lakatan. Di wala kang nakabata. Really your dog? Ano? Unang ay magandang. Oo, magandang. Ano ka mo yan? Ano? Namiligaw ko yung abang. Ha? Pero na ako kalakas.
You know, I love chicken nuggets. Yung sinayip ko. Really? No! Ano? Ano mo, boy? Pati niya pinakapulong na balik. Matibak na yung bali na gamit ko. Nakapatay na ganda daw siya. Pinakamubuli na bali. Mahabang tapa. Ako na utak mo. Ang kasampayo-payo mo. Ano ito? Sumagat mo yan. Okay, magagawa ka pa po na hayo. Ayoko. Ay, si Onyo, yun, my idol! So, ka mo na. Ayun, Ay, sorry na, Ed! Wow. Sorry na, Ed! Hindi ko sinasadya. Ba't yun na, Ed? Ano lang mo kalas ko sa kuya? Ako, hindi ko kumuha. Namili ko pila yun dito. Parang back-cake. Joey! Oh, yeah! Oh, Ikaw na nagaling. ang galing ko Oh, ba? yeah. Sinara mo na po dito mo. Ang pambato ko, si Joey Bon ang natutunaw. Correct. Nagpaputang kaya nyo naman isip. Uy, di ba naman yung boy? Uy, wala. Uy. Joey! Wow! Oh, shit! Dali mo boy, ah! Di ba yung yan? Oo, dadapa. Winner na eh. Ikaw ko yung mama niya nadapa. Ay, para na si ano, book. Sa kanan! Sa kanan! Yeah, palgo. Yawa ka. Really? Siya, padala na po. Masagot yung papa ha. Pagbagsak mo, boom! Patay. Si Lane. Wala. Pagkito ka daw, Tadyo. Ito ka daw. Hindi, napas. Lo pa. Wag kang iiyak. Really, that's Sa all. mundong pabago-bago. Doon sa tatuwa ito. Pangit. Tama pagbagsak. Uy, wag po. Ito na yung taguan niyo eh. Ano po? Ay, ano? Ano? Umalit na tayo. Kinagat na bunay-bunay. Wala yun. Ano pangalan mo? Ano? Ano sa leta? Ako pa na. Ay, patakan niya. Butot na ka. Gawag niya mo. Magsanamay ko. So, makabong. Really, you're done. Score mo, boy. Ano ba nang payo mo? Dati ka magtarantado. Yayaw sa taas. Yun, natutod yun sa baba. Sa piso. Ano kayo po? Ang galing mo na, Ali! Ay, yun! May best mo! Nulog ko, nulog. Hanip nulog ka, eh. Ay! Aw! Ba't yun naman? Nagtipay ka lang, ha? Continue pa lang gamit ng oras. Dati nakawa ka sana?
Kaya naman. Hindi ako na Ano dyan po kayo, mga pangat? Ano? Really your dog? Ano sa nagsikip? Ha? Ano? Ako talo. Buo ka hayop ka. Buo ko ng hayop na ne. Ay, dahil kailangan nol kita. Santa Monica. Ayaw ko. Kung magulok ang inayo pa ka, ano? Kaya mo? Putang ina. Pili mo ko na, go boy, kasi bubo ka. Huwag ka numulag, boy. Huwag ka numulag. Ano? Ayaw na din. Sige na ka. Pabawi ka. Tawa ko na kasi. Happy New Year man yun yan. Pagkasa ko mo manggana. Gumti ka. Uy! Nakita ko. Nakaks ka pa. Nakaks ka pa. Usap na ka na mo ta! Ugat na mo na! Okay. Ano naman sunod? Pili na Joey, kung anong baliling ng muya mo, kiyarganan. Tulad na pa na! Sige na, perito lang. Para lang bata! Para ng bata. Talagba na! Pistol! Mabili mong tayo ha? Sige na sa chance. Bigyan na sa chance. Ako yung sabihin na, wag lang ha. Mag-smoke sa ng ati ko na. Yan na, baby, lang kita mag-araga. Dahil malaging masarado. Tapos sa dili. Sa dili, may nitatan ng perado. Hali. Na. Mission success. Go, Boris. Way. Kasi ka ba ba? Oh! Na! Bakit di mo ko lang? Alam ko Baka. Huwag mo to. Nasabi sipa. Ngayon. Daw nakawali ko. No. Really, you're okay? Ano nangyari doon? Sige pala gusto niya. Sigurado mo mic ko na. Ikaw, ikaw ako. Oy! Kapayawan na mo! Kapayawan ko! Resto lang mo. Sabi na ako, sabi na daw. Kung na nagsayo, Kumba daw! Video ranalan ako. Sa ko yan, tao? Oh. Yun daw. Daling kanali. Ano ay tali ko tendo? Yo! Yo, nasa mo ya. Tanong. Gini pa nin daw. Yung kaya Dapat gini pa nin daw. Hindi, gini pa nin daw. Ano man ako, cheers! Sabi ang mga dapat. Taga-tapos mo. Alalala. Hello.
Una din siya, wala na. Wala na. Wala na. Bumili siya doon. Bakit doon? Malakas lang to. Parang doon. Oo. Alam mo dito, sumali ako to. Kung kayo! Oh, ba't na head? Oh! Ganito kalakas! Nalimundo para sa payo. Kami na head. Pinipit ako ngayon. Para what? Ito kayo pinagamit dito. Oh, yeah, may crap. Tutog! Andiyan na si Cardo! Really, you're so. Really? Really? Ano na pag-pilbit? Parang pilbit. Sino na may papayo? Oo, ginawa yung payo din! Really? No. Ganito ang kalakas mong payo, boy! Pag nakalakas ng bola, pinatutunayan ka naman yung ganito ang kalakas. Di ba yung dalawang payo? Really, that dog? So, hindi kita lang. Oh! Dai! Ay, ba't yun na? Ba't humiga? Oh! Request. Barawan! Dai! Oh! Kahit sa pogi ka talaga. Hindi ko alam. Kita na sa baba. Ganon kami kalakas. Yang, ano yun? Sabatin mo yang. Really, yung dog. Dito ko sa ulit. Notono. Ako na wala mayang magamit yang. Dito ko ninibalang ay sayang mo. Really, your dog. Yung dupan sa kalama. Siguro nang pitigyan na sinata. Pakatira ko. Sa ganun sa lang nindo. Dumagutok ka dyan. Dumagutok ka. Dumagutok ka. Ano? Palay mo. O tawag pa yun. Oh, lumalas na! Pag minapay ako itingay. Ako yung mahayop ka. Kahit wala ako suyuhon ka. Natawag ako digdi. Water school! Wala.
Natulakalang ko dyan. Ano yan, Paul? Pogi? Pogi yan. Oh! Dudong, yaw, ano no? Sige, sige, tama. Ako na maabang digday. Bubo! Ganito akong kalakas. Wala ka mo Payo tayo. ka, dog. Payo ka. Kaya ka na eh. Hindi ba kasi tipo naman, bro? Pag una mo sa ako, pag una mo sa ako. Bubo! Ano? Wala kang kalimantakan yung Diyos. Ikaw ka mo, no? Mamo ka magkaw dito. Hindi ba kaya ako nito? Cool! Kasi na yung hayop na niyo, ano. Mama, Mamatay ako ng wala bang boy. sabo ka po? Sige, taon niyo, sige, wala ko. Wala ka yung Paul! Ala ka boy. Ala na na na. Ala na na. Ala na na. Wala na pa yung Paul. Ala na na. Ala na na. Yay! Sabi siya kuya na. Ay, Gago. malubo ka na kami ito. Masakta. Oo nga, sa buhay ang hayop. Sige o. Atak. Inayo pa kayo. Gusto na ko nga. Ano, lumabas kayo dyan sa longga nyo. Dahil palumbatan ko lang kayo, patay kayo. Oo, namatay. Sige, sige, sige. Jis ang buhay niya. Jis ang buhay niya. Oh! Ano ba yun? Makulog. Makulog. Makulog po, makulog. Makulog pag iniwan Makulog, ka. makulog. Makulog, makulog, makulog. Ano yan? Kahit dyan at nag-garawas. Oh yeah. Yun ako kalakas na putik. Ang magpapatay kayo sa lagi. Yung call ka, mo. Ano oras yun ninyo? Nawa niya ako sa buhay. Right! Hindi! Ano? Ano mo? Ano? Ano? Hindi mo magagawin na na? Uy, Rush! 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 Rush na eh, Rush! Tawa na ka sa buhay. Tawa ka na kayo mo. Ay, bagsak. Ginawan yung bilis. Tawa ka na buhay mo. Buwak na kapilo. Tawa ka na kayo mo. Dapat na ina. Oo, Tawa ka na man. kayo mo. Yes! Tawaan sa buhay mo. Makaragan na lalagay si Joey. Makaragan na lalagay si Joey. Oh! Ba't ka na umiga? Ano mo ba? Andiyan na si Cardo. Ito ang alakas, boy! Mabubog, Jay.
Naiya ako kaya ba? Butang pista mo hindi lang mapirakan. Kaya kami liga pisto. Kaya sa buhay. Tawag sa buhay, pagbabad, nag-ista. Katulog na. Katulog na to. Sleep well. Sleep well. Sleep well. Sleep well. Eat ka na baby. Sleep Ay well. puto, minakahandusing na tao doon. Dili ko na hili. Dati ka kong gago. Share po, share. Lahat tayo po, share. Yun na, Joey. Joey, umiga ka na, Joey. Ay, Yawa ka, Dudong! Dudong na mula kay mama mo! Di kami napatid ba? Dudong na mula kay Ito mama ka na sa mo! boy, magtarong ka sa na. Bye, mom! Piu, piu. Yan, oh. Piu, piu, piu. Piu, piu. Ikat na, boy. Masakit yun eh. Piu. Run! Run, bitch! Run! Run, bitch! Run! Oh, yeah! Hindi ka na nagala. Hindi ka lang yung tagapati mo! Piu, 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 piu. Ano? Tara, balikan natin. Kinapagyan sa bago. Balay, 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 everyone, balay, everyone. Sabi mo nga, bugnay. Balay, everyone, balay, balay, everyone, balay, everyone. At sa sapon. Ah, dahil. Full balo, full balo. At sa sapon, balikan man. Ay. Ay, bala. Wala, wala na po. At nasa tre ay sawan. At nasawan, at nasawan. Kailan yan, small. One. Sandali na po. Wala yung Bye.
Sarado na. Sarado na. Yan na, sarado na tabi.
Sarado na. Dahil nagbubukas sa cellphone. Ha? Dahil nagbubukas ako sa laro ito. Cellphone ko, dahil nagbubukas. Bubuwa-buwa naman ang iba dito na dati. Dahil ko kuya, nilako, nilako. Nilabo na talaga magbubukas. Ay, right, ha? Ah. Saga pa din, dahil nagbubukas mo. Dahil mo na. Naradi sa akin. Nagbubuwa-buwa na talaga ito. Luman na baga. Pat na tao na baga. Nakaramdaman. Tulong tao. Nagkasama kasi nakasubak. Eh, nagigana ko sa bago. Hindi nga, pandara. Kaya nagka. Makakakagot na naman siya. Makakakagot na naman siya. Oo naman. Teka. Dahil ako ano? Peso. Apat. Isa lang pa sana. Di ko pa to ano? Gana.
Sarado na. Yun lang. Yun na. Pwede ba kita ako?